ng malakas sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ang pinakamataas na papuri Ting bagay ang magpapasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kabutihan na ginawa sa atin ng mahal na kailangan pasalamatan po natin ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Na tayo po mga minamahal sa dinami-rami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Yung ating mga karamdaman pinagaling ng mahal na Pinoon. Yung ating mga buhay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Binigyan tayo ng kagalakan, kapayapaan sa ating mga puso't isipan, higit sa lahat mga minamahal. Amen. Binigyan ng kapangyarihan, punin man natin lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, hindi pa rin sapat mga minamahal. Kahit ang ating tanging magagawa ay ang patuloy na pasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Na sinasabi mga minamahal, huwag nating pabayaan yung ating pagkakatipon mga minamahal. Amen? Na lagi po tayong dumalo sa gawain ng mahal na Pinoon. Huwag po tayong umabsent bilang pasasalamat natin sa ating dakilang Diyos. Lagi tayong dumalo sa gawain ng mahal na Pinoon. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapeng. Amen? Ito po ay kasama sa pagpapasalamat natin sa ating pong pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Amen? Minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Si Haring David,
Kadapatan ko'y walang hanggan, pag-ibig ko'y lansari sa araw-araw. Hiyo ko sasama, purihin ka. Ubus ang lakas, pinamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako sasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Kay ganda ng umaga, saya ng buhay ko at isimula, at ako'y maghahanda, haawit at papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, si Kristo ang kasama sa langit. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, ang puro ng hirap, pagtulong sa akin. Tama ka, natapa ang pagmamahal. Bukit ka ng umaga, si Kristo na kasama. Siyang tandaan, nagkarutuhan, sa piling ay may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y purong-puro ng kulay. Ulap pa na'y pagdilipa, gabi may dumating, may umahabang darating. Nang dahil sa Kristo'y kapiling. Kay ganda ng pag-isaya ng buhay ko kasila, at ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Lord, hallelujah. Sapagkat ko ang araw na nagawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga, kung si Kristo nang iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Lord, hallelujah. Galing din sa kadiliman, ng puro ng hirap, pagtulong sa Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging magandang umaga, gusto ang iyong kasama. Diyan tanging daan, natutuhanan, sa piling ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan.
dumating, may umaga man darating, nang dahil sa Kristo'y kapiling. Lord, siya ang tanging daan ng kalukuhan. Sa piling kay wala hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga man darating, nang dahil si Kristo'y kapiling. Ang tanging ng kalukuhan, sa piling kay wala hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may dumating, may umaga man darating, nang dahil si Kristo'y kapiling. O sa aking kahinaasan, o palagay sino dundahan, puso'y may kapayahan, ang ikaw ang laging kapahan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilang mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilang sa banal na buhayin mo. Ang buhay ko na wakas, at ako'y iyong binawa. Hiwahandog sa dirasyon, o sa bayan panalangin. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo. At aking buhay, O Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tulo. Sipahan ay laging litong-lito'y sulan. Ang Diyos, ikaw na bahay doon. Ang landas ko ay nasa kahiliman, hindi riyan ang nilalakad sa hirap at lungkot ay laging isa. At tila ba wala nang katasan, nang sa Kristo'y aking natagpuan. Lahat na hirap, hinupahan, buhay ko'y lang binahungan, lunahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang sa Kristo'y aking natagpuan. Lahat na hirap, hinupahan, buhay ko'y
hirahon kung di na unahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko din. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagsama ko din. Diyos umiibig, okay na mag-isa niyang tanangin. Hanggang sa pinupunin namin ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig sa Kanya. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ang nagbubuno. Dahil naranasan namin na Kristo'y manahid sa pamilya ng Diyos ay hanapin islunhan. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umiibig. Huwag ng pangista ng kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin o di masaya pagsama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig. Hallelujah. Araw inilalapit at tayo ay nangangin sa langit tunay na tahanan natin. Hating ng makakapilit ang naunang pumanaw upang di na muli pang magkahiwalay. Glutagad, halo-halo-halo. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Sumiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umiibig, okay na pangsta ng kanyang nanawin. Ang Diyos na pinupuri namin o ako'y masaya pagsama ko ngayon. Tanging sa Diyos ay umiibig, ibigay ang lahat kay Jesus kailangan. Dami kong pangarap, puso ko saan ibigay ang lahat kay Jesus kailangan. Lungkot ko'y pabalikan, itanggalan. Ibigay ang lahat kay Jesus kailangan. Dami kong pangarap, puso ko saan ibigay ang lahat kay Jesus kailangan. Lungkot ko'y pabalikan, itanggalan. Oh, ang puting hilaw ko upang diliwanahin sa talyag, upang diliwanahin, upang diliwanahin. Oh, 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 ang puting hilaw ko upang diliwanahin sa gitna ng madilim. O tatakan mo ba kung hindi? Upang diliwanahin, hallelujah, upang diliwanahin,
Hiliwanahin dengan halu-halu, manghiliwanahin, manghiliwanahin, na't man bang hindi, manghiliwanahin sa gitna ng mundo, manilig ang huling hilaw ko, manghiliwanahin dengan halu, manghiliwanahin, manghiliwanahin, ang huling hilaw ko, manghiliwanahin sa gitna ng mundo, manilig. You let the be out from the highway. He planted my feet on the highway, and that's the reason why. Let it be out, let it be out from the highway. He planted my feet on the oh, Jesus came down, down, down. Let it be out, let it be out from the highway. He planted my feet on the highway. That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be out, let it be out from the highway. He planted my feet, yes, Lord, hallelujah, on the highway. And it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be out, happy, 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 so hallelujah, happy, hallelujah. Praise God, praise God, believe in the word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy and I know. Happy, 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 happy and I know. Praise God, praise God, believe in the word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy and I know. Happy, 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 happy and I know. Praise God and praise God, believe in the word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy and I know. Isang hallelujah, happy, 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 so happy and I know. Praise God and praise God, believe in the word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy and I know. Happy, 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 so happy, happy and I know. Praise God and praise God, believe in the word. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy.
slowly. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must pay on the Lord. You must pay on the Lord. Just patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what you do, where haven't you go. Lord, I will pay, yes, I will pay what you want me to pay. And I will say, yes, I will say what you want me to say. But you must pay on the Lord. You must pay on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, where haven't you go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must pay on the Lord. You must pay on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, where haven't you go. I'm blessed, and Lord, I am. He's the control of my life. I'm blessed, and Lord, I am. Cause He promised me to give me the life. I'm blessed, He wants me to be, and let's see wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He wants me to be, and to see wherever we go. And if you happen to ask, how will you see so? You're blessed, I'm blessed, and I know that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He wants me to be, and to see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, you're blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am. He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He wants me to be, and to see wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, we're together again. Praising God, we're together again, we're together again. He wanna go, something good is going to happen. Something good is hitting, we're together again. And praising God, we're together again, praising God, we're together again. He wanna go, something good is going to happen. Something good is hitting, we're together again. And praising God, magsama-sama tayo, mamuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, may hindi mapapan. Magsama-sama tayo, lugat halo-halo, mamuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, halo-halo, mamuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting
let it shine. I gotta let it shine. I gotta let it shine. These that will find. I gotta let it shine. Let it shine. Shine, shine. Let it shine. Come go with me. Come go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Come go with me. And go to my Father's house. The sweet joy. Surely I'll be there. Surely I'll be there. In my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Surely I'll be there. Surely I'll be there. In my Father's house. The sweet joy. I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine, I'm gonna let it shine. Please let it shine. I'm gonna let it shine, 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 let it shine. Come go, we can go to my Father's house. To my Father's house, to my Father's house. Can go, we can go to my Father's house. That's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there. Surely I'll be there. To my Father's house. To my Father's house. Amen. Hallelujah. To my Father's house. Surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house. That's how sweet, sweet joy. There's a whole lot of people going home. Five signs of time, people carry home. We did a dream all the time, Lord God. There's a whole lot of people going home. Amen. Hallelujah. There's a whole lot of people going home. But besides time, before that we go, we did a twinkling of our time. Glory God. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. That's time, people that we go. We did a twinkling of an eye, Lord God. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. Fast time, people that we know. We did a twinkling of an eye, Lord God. There's a whole lot of people going home. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, o sinang masaya, bye-bye tayo sa langit. Walang maya, binayaran Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, yung hallelujah, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masayang pahinga kay sa langit. Walang maya, binayaran Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit at hallelujah, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya, bye-bye tayo sa langit. Walang maya,
binayaran Jesus sa Kalbaryo. Jesus ay darating na, kapatid ang tatanapan, kasalanan ay hiwagsin sa mga langit ng dugo. Sabi natin sa iba, upang sila ay makahanda, upang sila ay di parusahan, isang malaking luman. Kasi Jesus ay darating na, hey! Kapatid ang tatanapan, kasalanan ay hiwagsin sa mga langit ng dugo. Sabi natin sa iba, upang sila ay handa, upang sila ay di parusahan doon sa malaking luman. Meron akong kaibigan, pag-ibigay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagimitan. Kung siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakato, di siya pinag-buksan. At di na makaya siyang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan at di kanyang minamahal, kailangan ba ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. At sa aking sanligan, dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y gumagato, di siya pinabuksan. Kapag di na makaya, siya ang natawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Diyos na aking kaibigan, siya pala kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumagatog. Muli akong sindilang matapos ang paghahanap. Langit na paghahanap, kay Diyos ko tagpuan. Purin si Jesus sa batlang na templo, ang sayuhin, purin sa langit sa lakas niyang taglay. Purin sa tunog ng gitara, hawin na sa iyong patirang, sa pagturog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Yes, Lord, hallelujah. Purin si Jesus sa banal na templo, ang isayuhin, purin sa langit sa tagas ng taglay. Purin sa tunog ng gitara, purin ang natira sa pagturog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purin si Jesus sa banal na templo, at sayuhin, purin sa langit na lakas niyang taglay. Purin sa tunog ng piano, hawin na sa sayang patira sa pagturog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Magpuri na, magpuri na, magpuri na lahat sa iyo. Magpuri na, magpuri na, magpuri na lahat sa Diyos. Nakita, dihuan, lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umawit, ang hibay pumlakbak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Purihin, purihin
bigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kalakasan, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din, himong lumilipad ay nagpupuri, ulap sa harang nagpupuri, hangal sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, puri. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus din, nagbigay ng kalakasan, puri siya. Nagbigay ng kalakasan, bigay ng kalakasan, puri siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalingan, puri siya. Nagbigay ng kagalingan, puri siya. Nagbigay ng kagalingan, puri siya. Si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan, puri siya. Nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, puri siya. Si Jesus din, nagbigay ng kagalakan, puri siya. Nagbigay ng kagalakan, puri siya. Nagbigay ng kagalakan, si Jesus din. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, umindak ka sa Diyos. Kung nais bigalak, umindak ka sa Diyos. Kung nais bigalak, umindak ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lagat-lagat magbubuo, si Jesus ang siyang katulong. Lagat-lagat magbubuo, tagumpay, hay-hay-ho. Lagat-lagat magbubuo, si Jesus ang siyang katulong. Lagat-lagat magbubuo, tagumpay, hay-hay-ho. Tinig ng pag-awitan, siyang nagtawal ng katuruhan. Siyang nananay sa larangan ng likmaan. Walang matay mahihip, tayo'y magkasama. Amen, hallelujah! Lagat-lagat magbubuo, si Jesus ang siyang katulong. Lagat-lagat magbubuo, tagumpay, hay-hay-ho. Lagat-lagat magbubuo, si Jesus ang siyang katulong. Lagat-lagat magbubuo, tagumpay, hay-hay-ho. Dinig ng kawitan, siyang narin, tawal ng katutuhanan, siyang narin. Sa larangan ng digmaan, walang matay makibig, tayo'y magsama. Oh, lagat-lagat magbubuo, si Jesus ang siyang katulong. Lagat-lagat magbubuo, tagumpay, hay-hay-ho. Lagat-lagat magbubuo, si Jesus ang siyang katulong. Lagat-lagat magbubuo, tagumpay, hay-hay-ho.
buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay, buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Tayo mabilang hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman tayo bumawi ng hallelujah. Jesus ay buhay, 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 buhay kailanman si Jesus ay buhay, buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Tayo mabilang hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman tayo bumawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailanman si Jesus ay buhay, buhay kailanman, buhay, buhay, buhay kailanman si Jesus ay buhay. Tayo mabilang hallelujah, si Jesus ay buhay kailanman tayo bumawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramang sa buhay katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba daramang sa buhay katawan? Daramang sa bay, daramang sa isip, daramang sa buhay katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Daramang sa buhay katawan, daramang sa kamay, daramang sa isip, daramang sa buhay katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba sa buhay na daramang sa buhay? May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Lahat ng kaping mo si Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin mo si Kristo, may kagalakan sa aking puso. I have to believe that in my heart, I have to believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart, I have to believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have to believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gamitan sa tamang-tamang kaniyang gawa. Silang ako babalik dito kung patay kukunin niya dadan. Kahiyan sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gamitan sa tamang-tamang kaniyang gawa. Silang ako babalik dito upang tayo kukunin niya dadan. Sa kahiyan, sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gamitan sa tamang-tamang kaniyang gawa. Silang akong babalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin niya. Sa kahiyan, sa kalangitan doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas. Ang mali magpakailan pa pa. Oh, hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah. Sesay ng baba, di nagbabago. Sesay di nagbago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the more below. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. So, oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me home. Before in the mighty name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me hope, set me hope. In the name of the Lord Jesus, and we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, high praises, we victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And oh, victory, victory. Hallelujah, high praises, we victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And oh, victory, victory. Hallelujah, high praises, we victory, glory, glory. Hallelujah, it's so. And I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, no my power, and my spirit in the Lord. It's not my mind, no my power, and my spirit in the Lord. To this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. To this mountain shall be removed. And my spirit and the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad
Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Well, I'm so glad. Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for His essence like a Lord. Serving following Him, hallelujah. Living out life is all I want. I don't see Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy Jesus reading. He makes my happy house sing. Walking the same street, happy for living for is my King. Oh, living for His essence like a Lord. Serving following Him, hallelujah. Living out life is all I want. I know it seems Jesus came in high, and nothing can satisfy Jesus reading. He makes my happy house sing. Walking His ways, happy and born. Living for is my King. Ride the faith, wait for the victory. Ride the faith, wait till Him. And it will keep Him still rejoicing as you travel on life way. Let that move on. And faith will win, and the song ring out, and the joy begin. For without you now, you're sure to be right of faith way today. Right of faith way, holding victory. Right of faith way today. And it will keep Him still rejoicing as you travel on highway. Let it now move on, and faith will win, and the song ring out, and joy begin. For without you now, you're sure to be right of faith way today. On the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwells in the land on high? From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above the nation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwells in the land on high? Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. My, Jesus is mine. My bed and pen, my bed and cherry. My, Jesus is mine. My whole life is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. This is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad of it. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice.
Rejoice, tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See me, see me, see me, tell me of the Lord. See me, see me, see me, tell me of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart. See, well I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Sing, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart, down in. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. Sing, I'm so happy, so very happy. I got a love peace in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. For joy is the flag that you fly in the castle of you, in the castle of you, in the castle of your heart. For joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And this is the residence here. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus, the residence here. Peace is the flag that you fly in the castle of you, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Peace is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus, the residence here. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus, the residence here. Love is the flag that you fly in the castle of, in the castle of your, in the castle of. Love is the flag that you fly in the castle of your. Jesus, the residence there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know. Let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. Jesus, the residence there. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over beyond my fears and my fears and my fears. It's all over beyond my fears and Jesus, popping at the sand. It's mommy, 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 my soul. Sing and shout, when Jesus say me home. Some people understand me, Jesus in my soul. It's something mommy, mommy, mommy. It's mommy, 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 my soul. Sing and shout, when Jesus say me home. Some people understand me, Jesus in my soul. It's something mommy, mommy, mommy. It's mommy, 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 my soul. Save me home. Some people understand me. Jesus say my soul. There's something about me, mommy, mommy. Yes, mommy, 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 my soul. Sing it and shout me. Jesus save me home. Some people understand me. Jesus say my soul. There's something about me, mommy, mommy. Yes, mommy, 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 my soul. Sing it and shout me. Jesus save me home. Some people understand me. Jesus say my soul. There's something about me, mommy. Shout me, would you see me? Some people understand me. Jesus, there's something about me, mommy. Yes, mommy, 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 my soul. See me, shout me, would you see me? Some people understand me.
Jesus, save my soul. Someday my won't be my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, let me bless his soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within the blessings. Oh, bless the Lord, oh my soul. Lord, hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. Hey, Lord, that is within me. The blessings so the blessings so palakpakan po natin ng malakas ang lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God, dito ka po sa minamahal ang mga masayang nawitin sa ating pinakamamalapayin sa praise God at pituloy sa bulkuan mga minamahal at abidad ako na sa ating mga malumanay nawitin at binibigay ko pagkakataon sa ating beloved elder ni Lord Brother Alvin Arias. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah. At bago po tayo magtuloy-tuloy, mga minamahal, amen, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kahinaan, na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, malapinoon. Kami iyong patawarin, ugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong iyong mga lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin na aming iaalay sa iyo, malapinoon. Nasamahan mo po kami na patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matabis at banal na presensya. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binago. Ang dati kong buhay
sa biyaya mo, laging salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking at sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Hallelujah. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito
sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kahit buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, di nagbabago kahit kailanman. Ang Panginoon ang buhay ko, ngayon ay inaalay ko sa'yo. Hindi sapat na pambayan sa kaligtasan na sa'yo ang natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, na di nagbabago kahit kailanman. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan, kami ay tumatawag, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan. Dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinako.
kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako lumapit sa iyo, isinukuan lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawaran mga sala ko sa pagkayo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aking Diyos. Kay buti mo ang iyong buhay ay di ibinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo. Dati ako makasalanan,
Hindi mabilang ang mga nanay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Dilimang pinaliburan at pinurahan ang iyong mukha. Inago lahat ng dusa ng dapat ay para sa akin sana. Marami ang nagtatanong, bakit gano'n na lamang ang pagsisikap kong ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama. Pag nanais kong kalugtan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y isinaysin ko ang dakilang pag-ibig mo na bagamat ikaw ay Diyos. Pinili mong maging tao, walang katulad na pag-urusa ang naranasan mo. Nang dahil sa kasalanan ng bawat tao sa mundo. Hindi mabilang ang mga nanay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Dilimang pinaliburan at pinurahan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa ng pagnahay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga nanay at bumbong na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y dumaloy ang banal mong dugo. Dilimang pinaliburan at pinurahan ang iyong mukha. Inako mo lahat ng dusa na
kasalanan ko. Ang buhay ko'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya pasasalamat ko ay para lang sa'yo, aking Diyos. Naririto ako. Ang papuri at pagsamba pinawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama. Ang init na pag-ibig ko, aking Diyos. Naririto ako. Ang papuri at pagsamba inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama. Ang init na pag-ibig ko, aking Diyos. Naririto ako. Ang papuri at pagsamba inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama. Ang init na pag-ibig ko, aking Diyos. Naririto ako. Ang papuri at pagsamba inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama. Ang init na pag-ibig ko. Ikaw ang siyang pag-asa ko, laging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nakuha,
ay aking tanggapin. Naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ang pag-ibig ko'y wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo. Panginoon, sadyang kaibigin mo. Panginoon, dakilang at tapat sa dalangin ko. Ako'y pinibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailan pa man. Wala nang karamdaman o kabighanian. Ang kagalakan at kapayapaan ay makakamtan.
ang Diyos na ang liwanag. Hindi nasasabi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay linggo, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, tulong ng bibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang bukaan. Mga luha ay Kanyang mapahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang bukaan. Mga luha ay Kanyang mapahiran, kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag. Hindi nasasabi, gulo na pinangangambahan. Ang lansangan ay linggo, tubig ay parang kristal, mansyon ang tahanan, tulong ng bibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin Siyang bukaan. Mga luha ay Kanyang mapahiran, mga luha ay Kanyang mapahiran, mga luha ay Kanyang mapahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon,
kanyang papahirap. Mga luha ay kanyang papahirap. Mga luha ay kanyang papahirap. Kahit sino pa man. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha. Kay ganda ng iyong mga gawa. Ito'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagulaan. O hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Ako'y magpupuri, ako ay sasamba sa dakilang ngalan ng Panginoon. Ang kanyang katuwiran, ang kanyang kabutihan, nagbibigay kasiyahan sa puso ko. Purihin siya sa lahat ng nilikha. Purihin siya ng may galang, ngalan niya'y itatanyag. Ang Diyos ay kahanga-hanga, dakila ang mga gawa. Purihin siya't pasalamatan, purihin siya. Ihahayag ang kadakilaan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Siya ang patutuplingan, ang matibay kong pagkulan. Siya ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Purihin siya ng bawat labing, purihin siya. Purihin ka, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom, pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulan, masasamang espiritu'y pinalayas. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay nililis, bagong buhay ibinigay. Kami yung pinagmalan, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami magpapagod. Pupuri kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas sa iyong manilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay kalakasan. Ikaw ang Diyos
Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na hiwaksin, sapagkat langit ang tungo sa piling natin sa iba. Upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, it's a coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, it's the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of that Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of that Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It gives me dance for joy and such a wondrous thing. I know my Jesus Christ, He is the King of Kings, and as the Son of God, believing in His word. Oh, Jesus Christ, the great I am. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. It's my Lord, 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 that makes me want to shout hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus pina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Purihin ang Panginoon
Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Trina, ibong lumilipad, nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri. Hanggang sa dagat, nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, so Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling and it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved order preacher, Kabuboy Near, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda, at ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Near, at ganoon din sa kanilang mahal na anak, kay Ate Mainstier, at ganoon din sa mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, sa ating mga minamahal na bisita. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ito rin napakabuti muli ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na patuloy tayong lubos sa pinagpapala at tayo muli binigyan pagkakataon upang talagang tayo malaya makapagpuri, magpaabot ng ating taos-pusong pagpapasalamat sa ating Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po manamahal, hallelujah. Napakabuti pinakamamahal na Panginoon. At tayo po manamahal ay dadako na kung saan ito yung pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Kaya sa ating po mga manamahal na bisita, makinig po kayo mainam, hallelujah. Ito po ay grabing mga pagpapala, hallelujah, na kung saan ninyo makikita ang grabing pagpapala ng Diyos sa mga Kristiyanong kinahabagan ng pinakamamahal na Panginoon, na kung saan dati-dati napakagulo ng kanilang mga buhay, nandun na walang direksyon, minamahal, ang iba'y magpapakamatay na, ang iba'y nag-aantay na lamang ng kamatayan, hallelujah. Ngunit talagang nandun ang kaguluhan ng buhay, biktima ng grabing mga bisyo, hallelujah, alipin ng bisyo, minamahal. Nandun walang kapayapaan sa puso't isipan, maging walang kapayapaan at tahanan, minamahal. Ngunit ang lahat ng yan, nilutas ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At inyong makikita po, minamahal, hallelujah, sa ating po mga minamahal na bisita, maging mga nagpapagaling, minamahal, wala pong nagpapagaling dito. Hindi po mga mangaral, hindi po mga kung sino man dito, minamahal. Tandaan nyo, minamahal,
Tayo nandito minamahal upang papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Talagang ibigay natin ng 100% minamahal nating paglulhati at pagpapaabot ng minamahal papuri sa ating Diyos. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ano man ang inyong inaing minamahal, tandaan nyo minamahal, walang nagpapagaling na kahit sino man dito minamahal kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal kapag ka ang Diyos, lalo po sa ating minamahal na bisita, nalugod sa atin minamahal. Kung ano mang ating problema na ating daladalang sa ngayon minamahal, ano man ang ating mga karamdaman minamahal na meron tayo, gaano man yung kalubahan minamahal, tandaan nyo minamahal, walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tunay po mo sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At yan ay talagang ayon sa kalooban ng Diyos na ito'y sa buong maghapon na ito minamahal. Kung ating ang natapos na pala na gawain minamahal, nandun minamahal ang grabing pagpupuri na solemn at joyful songs, hallelujah. At ganoon din minamahal, ito'y bahagi ng pagtotoo, papatotoo. Ito pa rin ay isang uri ng pagpupuri sa Diyos. Sa buong maghapon na ito minamahal, wala tayong bang gagawin kundi papupurihan, pasalamatan ang ating buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sabi nga nung lagi sinasabi ng ating ng beloved man of, ng man of God, ng ating beloved honorable evangelist Pastor Valdez Almeida, at lagi rin binabanggit sa atin ng ating beloved ordained preacher na talagang nagsabon din lang, nagpamasahe, gumastos ng kono normal, this is the day of the Lord. Hallelujah. Talagang ibigay natin todo-todong paglulhati, pagpupuri sa ating Diyos, hallelujah. At isang tiyak na bagay, pag nalugod sa atin natin pinakamamahal na Panginoon, saganang pagpapala na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At minamahal, sabi nga po ng minamahal dito sa aklat ng Mateo 24:14, ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng mga bansa. At kung darating ang wakas, na kung saan minamahal, ito'y obligasyon minamahal ng mga Kristiyano na talagang ibahagi minamahal, magpatotoo talaga minamahal. Ito'y kalooban ng Diyos, na kung saan, lalo na po sa ating mga minamahal na beloved viewers, kung ito'y hindi uso sa inyo minamahal, ngunit ito'y talagang iniuutos ng dakilang Diyos, hallelujah. At tunay minamahal ng nais nga ng Diyos na siya'y malulhati, sabi nga po ng awit 26:7, upang aking may parinig ang tinig ng pagpapasalamat at maisaysay ang lahat ng iyong kagilagilalas na gawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan pala ang nais ng Diyos. Talagang ating maisaysay lahat ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos. At dyan tunay minamahal, nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At minamahal, sa hindi na po pagtatagal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Atin po pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Pangalawa po ang ating beloved sister Imelda Bigaong. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Tarel Tawaran. Ang pangapat po ang ating beloved sister Jennifer Ferrer. Ang panglima po ang ating beloved brother Jason Solomon. At ang pang-anim po ang ating sister Mia Sarmento. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sila po ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng buhay na patotoo. At sa hindi na po pagtatagal ng minamahal, atin na pong formal na buksan ng pagbabahagi ito minamahal. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Imelda Bigaong. Praise the Lord po mga minamahal. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, kaluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Wel Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po. Magandang umaga po. Rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat na ating minamahal na manggagawa. Sana nga siwag papagal po ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal. Magandang tanghali na po, mga minamahal. Ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal.
sa inyo po mga kapatid ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga baguhan, sa mga bisita po kung mayroon po. Welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga live broadcast viewers po, magandang tanghali po sa ating lahat. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nais ko din pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang kabagan, pag-ibig niya na pinamalas po sa akin, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito. Sapagkat kung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal, siguro po 1995 po, wala na po ako, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng karamdaman sa edad kong 17 years, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng large menopause, mga minamahal, dahil sa bigat at aking trabaho na destino po ako sa exploration, mga minamahal. Yan pong mga bundok po ng mga Sambales, inaakyat po namin yan, mga minamahal. Dala-dala po namin yung pack namin na mabibigat, mga minamahal. Napakahirap po ang trabaho sa exploration, mga minamahal. Yun po yung naranasan ko pinakamahirap na trabaho, mga minamahal. Bumabagyo, tatrabaho ka, umuulan, abutan ka ng ganun panahon, mga minamahal, na napakalayo mo na sa tuktok mo. Tuktok, mga minamahal, napakalayo pa yung camp, mga minamahal na uwihan mo, mga minamahal. Araw-araw ganun po, mga minamahal, ang aking trabaho, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, bumigay po yung aking puso. Nagkaroon po ako ng enlargement of heart. Dahil nga po, napakalapit po talaga ng yung pasma sa klaseng trabaho yan, mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng pasma hanggang sa naging masidi po ito, mga minamahal. Naging asma na po, mga minamahal. Dahil nga po sa kalakasan ng aking pisikal na pangatawan sa kabataan, 16 years old, 17 years old, mga minamahal. Nakakayanan ko, mga minamahal. Parang baliwala pa sa akin yun, mga minamahal, dahil sa kalakasang kabataan, mga minamahal. Kaso nagkaroon po na maraming komplikasyon. Mga minamahal, laging sumasakit ang ulo ko, mga minamahal, lagi po akong, hindi naman po ako inuubo, sinisip kong palagi, mga minamahal, dahil nga po napasukan ng lamig ng aking buong katawan, mga minamahal. Nagkaroon pa po na infeksyon itong mga minamahal, habang tumatagal, nagkaroon po ako ng eksima, kaliwat kanan po, mga minamahal. 2 klaseng uod po ang kumakain sa aking paa, mga minamahal. Yung parang lastiko, mga minamahal, at saka yung batik-batik, mga minamahal, na kumakain doon sa laman, tsaka yung lastiko, hanggang doon sa may buto, mga minamahal. Kinakain po yung laman at sumasagad hanggang doon po, mga minamahal. Alam niyo, nangyayari po, mga minamahal, pag sinusumpong yun, mga minamahal, inaabot po ako ng buwan, mga minamahal. Ang ginagamit kong paglalakad ang aking tuhod, mga minamahal. Kung albularyo po ang pag-uusapan natin, mga minamahal, napakaraming albularyo, mga minamahal, na aking pinuntahan, sapagkat sa doktor po, mga minamahal, hindi po ako mapagaling, mga minamahal. Ang sabi po ng doktor, mga minamahal, wala na pong kagalingan yung aking karamdaman. Kung sa akin, umaasa ako, mga minamahal, na yung mga albularyo, mga minamahal, ay ginagamit ng mahal na Panginoon, mga minamahal, na papagaling ng karamdaman na wala pong kagalingan, mga minamahal. Alam ko sila po ang ginagamit ng Diyos para magpagaling doon sa wala na pong pag-asa, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, lagi na pong sinusumpong, mga minamahal. Isang gabi, mga minamahal, nasa lamayan po ako, umuwi pa ako dahil sinumpong po yung aking asma. Nararamdaman ko pati yung puso ko, mga minamahal. Para po akong sasabog, dumidilim yung aking pagtingin, mga minamahal. Magdamag po, mga minamahal, na wala po akong tulog, nakaupo na lang po ako, mga minamahal. Nagmamakaawa po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang tinatawagan ko si Jesus, mga minamahal. Kako, mahal na Panginoon Jesus, mahabag ka sa akin, kako. Mahal na Panginoon, mahabag ka sa akin, pagalingin mo ako, mga minamahal. Hanggang sa madaling araw po, mga minamahal, doon sa kalagayan kung yun, nakaidlip po ako, mga minamahal, nagkaroon po ako ng panaginip, mga minamahal. Isang napakaamong mukha nakatitig sa akin, mga minamahal. At yung mukhang iyon nagliwanag na nagliwanag katulad po ng sikat ng araw. At bumalot po sa buong katawan yung liwanag na iyon, mga minamahal. At doon sa panaginip ko, mga minamahal, ako po'y gumaling, mga minamahal.
Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. 17 years ko po yun, mga minamahal. 17 to 18 ko, hindi po ako nagkakamali yung panaginip kong yun, mga minamahal. So kung maulit, mga minamahal, kaso hindi na po naulit yun, mga minamahal. Alam niyo po, 1970, yung panaginip ko yun, mga minamahal, 1995, naganap po ulit yun na panaginipan ko ulit yun, mga minamahal. Dito po sa San Carlos na po, mga minamahal. Nung umuwi po ako 1993, mga minamahal, dala ko po yung karamdaman ko, mga minamahal. Ay kung makita niyo po ang kalagayan ko noon, mga minamahal. Hirap na hirap po ako talaga, mga minamahal. Sa kabataang kalakasan ko, mga minamahal, kahit marami akong karamdaman, mga minamahal. Isa po akong talamak na sugarol, mga minamahal. Pag inom ng alak, mga minamahal, naging addict po ako niyan. 6 na bilog po. Pero pa yung iniinom kong Red Horse, mga minamahal. Araw-araw po yan. Nakakaubos ako ng 6 na bilog. Halos wala na po akong tulog, mga minamahal. Hanggang umaga po yan. Gising ako, mga minamahal. Araw-araw po ganyan ang ginagawa ko. Nililiban ko ang aking sarili sapagkat apektado nga po yung buong katawan ko ng lamig, mga minamahal. Halos hindi na po ako makapag-isip, mga minamahal. Napakabigat ng aking pakiramdam para pong sinusunog yung aking katawan. Ganun po pala yung sinasabi nila na bulbul, yung paulit-ulit na napasma ka, mga minamahal. 1993 po, mga minamahal, umuwi po ako dito, mga minamahal. Dala ko po yung karamdaman na yan. 1993 po, mga minamahal. Dagdagan pa po, mga minamahal, nagbabawas na rin po ako ng dugo, mga minamahal, dahil yung retrenchment fee ko po, naubos na po, mga minamahal. Noong tanggap ko po ito sa kumpanya, medyo malaki din po yun, mga minamahal. Dahil wala pa akong alam na trabaho, ang ginawa ko, sinarili ko po yung bukid, nagtanim po ako, mga minamahal. Yung 3,200 square meter na lupa po namin, mga minamahal. Pinasarili ko po yun, gapas, hanggang sa ayun, pinapatilyar ko nga po, mga binubuhat ko po yun, kaban-kaban na palay, mga minamahal. Bumigay po yung aking tiyan, mga minamahal. Parang may napatid po sa ilalim, mga minamahal. Nung naramdaman ko po yun, nagbawas po ako ng dugo, mga minamahal. Una, parang yung pagbawas ko, parang dumi na ang kambing, mga minamahal. At sumunod po noon, mga minamahal, talagang sariyo ang dugo. Pumupusilit po na ganyan. Alubha ako nabagabag sapagkat dami ko na nga po karamdaman, nadagdagan pa, mga minamahal. Pumunta pa ako sa Dagupan sa Nazaret, mga minamahal. Nagpatsika po ako dyan, mga minamahal, kaso hindi napagalingin po yun, mga minamahal. Ginampitan ko po ng pito-pito kasi alam ko lahat ng mga dahon, mga minamahal, yung mga sanga-sanga. Dahil nga po, kung pag-uusapan natin ang albularyo po, mga minamahal. Kalating yung minibus, mga minamahal, mayroon po siguro hanggang dito po ang mga minamahal. Numuyak po, puros ko na lang po, mga minamahal. Albularyo yung pinupuntahan ko, mga minamahal. Naubos-ubos ko na po yung tubig dyan sa Manawag na yan, mga minamahal, walang kagalingan, mga minamahal. Ayun po, 1995, mga minamahal. Yung dati nagbibigay sa akin na kaginuhan ng mga gamot na iniinom ko, mga minamahal, wala na po, hindi na po tumatalab. Isang araw, 2 araw, 4 araw, 1 linggo, nakatayo na lang po ako sa kunan ng bata. Hindi na po ako pwedeng umupo. Hindi po ako pwedeng maglakad, mga minamahal. Steady na po ako doon, naliligo ako sa sarili kong pawis sapagkat hinahabol ko po yung hiningi ko, mga minamahal. Karan pagtik ko ng gamit, wala na po, mga minamahal. Kaya sabi po ng aming kamag-anak, isaldi, wala na, sabi nila, mga minamahal, mayroon na siyang TV. Sabi ng tatay ko, wala na saldi, mauna ka na mamatay sa akin. Upo, hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon. At kinabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng TV program sa aking bumungad. Minamahal ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At doon ko po nakita, mga minamahal, yung mga patutuo, mga minamahal na wala na pong kagalingan, mayroon pang nagpapatutuo, inukot na nila ang buong mundo, mga minamahal, hindi po sila gumaling. Kung sa panunod lamang ng TV, gumaling sila, mga minamahal. Praise the Lord. Ang daming mga himala, mga minamahal, tumutulo ang kanilang luha. Nahihipo po ako, mga minamahal.
Mayroon palang Diyos na nagpapagaling. Right, amen. Sapagkat ako sumasampalataya ang Diyos, magpapagaling sa aking karamdaman, ngunit hindi ko po nasumbungan. Sa aking nagisnan, mga minamahal. Nagdusa po ako, mga minamahal. 17 years old, hanggang mabot ng 37, andun sa aking karamdaman, naubos na lahat, mga minamahal, wala na po ako ng pag-asa. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon. Isang kapatiran, taga Bagyo, mga minamahal, sabi niya, hindi ko kilala. Kapatid, mayroong gawain dyan sa San Carlos, dumalo ka sa Bonifacio. Yung panunood kong iyon, binigyan ako ng kalakasan na mahal na Panginoon. Nayakbang ko ang aking paa upang ako Praise the Lord, sa hallelujah. Bonifacio. Ganyan kabuti ang mahal na Panginoon. Right, amen. Sa unang dalo kong Diyos sa Sipnas, mga minamahal, dala ko yung aking magina. Alam niyo po mga minamahal, ang pagsubok sa akin, unang dalo ko. Pagpasok ko pa lang mga minamahal, joyful song pa lang mga minamahal, yung panganay ko kasama ko. Binigyan ko siya ng 5 piso, kagad nawala sa aking paningin. Saglit lang mga minamahal, may sinabi sa banal na pulpito, mayroong batang nasagasaan ng jeep, mga minamahal. I-describe po yung damit niya, ay namahal. Napatingin ako sa aking mahal na asawa. Ramdam na ramdam ko yung aking anak ang nabangga ng jeep, mga minamahal. At bumalik po yung alaala ko, mga minamahal, sa Masinloc. Ganun din po ang edad ng aking mahal na anak. Nabangga po sa jeep, mga minamahal. Yung po ay namatay, mga minamahal. Tumayo ako, tumulo ang aking luha. Magulang tayo, mga minamahal. Hindi bali na ako, okay lang. Tatanggap ko mo yung mga anak natin, lalo panganay ko, mga minamahal. Sundan po namin sa Bulingit, mga minamahal. Kita ko po, mga minamahal, yung mukha niya, bilog na bilog, ang itim, mga minamahal, yung mata niya maitim. Basag yung kanya mukha hanggang sa kanya noong, mga minamahal. Pinuntahan po ng ating mga minamahal na manggagawa, umaga. Binalikan po nila ng hapon, mga minamahal, pinanalangin nila, mga minamahal. Habang pinapanalangin nila, mga minamahal, tumutulo po ang kanilang mga luha, mga minamahal. Dahil po akong mga minamahal. Tumutulo ang aking luha. Bawat sinasabi nila, tumatalima ako. Oo, mga minamahal, tumalima ako, inalabas ko kagad yung aking mahal na anak. Hindi pa dapat ilabas talaga, mga minamahal. Alam niyo po, himala ng mahal na Panginoon. Pinagaling kagad ng ating pinakamamahal na Panginoon ng aking anak. Ayun na, ang dami ng pag-uusig, kaliwat kanan, mga minamahal, pag-uusig hanggang doon sa ospital, inuusig ako. Kung bakit daw ako pumunta dito sa gawaing ito, kaya nangyari sa aking anak, mga minamahal, bumalik daw ako sa pinanggalingan na nagisnan, mga minamahal. Ngunit kinabagan ako na mahal na Panginoon. May nararamdaman akong nag-udyok sa akin, nagkaroon ako ng kagalakan na magpatuloy sa paglilingkod. Yung po, mga minamahal. Naulit yung panaginip ko, 1995, birthday ko po yata yun, mga minamahal. Muli na naginip ako, nakatitig ang isang muka, mga minamahal, na napakaamo. Parang-pare doon sa unang panaginip ko, 1970, 1995, na naginip ako. Mga minamahal, yun din po yung panaginip ko, isang muka na napakaamo, nakatitig sa akin, mga minamahal. At nagliwanag po yung kanyang mukha, mga minamahal, at tumalos sa akin. Doon sa panaginip ko, na pangalang panaginip ko, nakakilala ako, dito gumaling ako sa aking karamdaman, lahat ng karamdaman ko. Kaya nung tumanggap po ako sa mahal na Panginoon, nagpabautismo sa pangalan niya, mga minamahal, sa tubig, sa pangalan ng mahal na Panginoon sa Kristo. Alam niyo po yung Praise the Lord. Hallelujah. mabait ang mahal na Panginoon. Totoo yung aking panaginip. Kung ginampanan ko po yun, mga minamahal, pinagaling ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. 31 years dinagdag na mahal na Panginoon. Dapat wala na po ako. Anong gagawin ko, mga minamahal? Hindi pa dapat patuloy tayong maglingkod sa napakabait nating pinakamamahal na Panginoon. Dapat wala na ako, mga minamahal. Amen. But hanggang ngayon, narito ako. Nagpapatuwa ako sa Praise the Lord. pag-ibig. Hallelujah. Hallelujah.
Marami mga minamahal ginawang himala ng malapay noon. Maiksi ang ating oras. Sa lahat ng mga biyaya, pag-ingat, pagliligtas, kalakasan, na bumula sa atin, mga pinakamamahal pa noon. Sa malang kapamaraan, siya niipo ng mahal pa noon. Sa pagpapara material, fiscal. Lahat ng pagpapala, naging pinansyal, higit sa lahat, pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng kapurihan, kaluwatian sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sa pangkalatan ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ang lahat na ito natagumpay na aking nakamtan. Mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin, ating beloved Assistant Pastor, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's be good and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Saudi de Guzman, sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Inyo pong napansin, mga mahal, ating mga minamahal na bisita, talagang grabe magpala ang dakilang Diyos. Ang ating mahal na kapatid minamahal, talagang grabe. Mga pagpapalang natanggap sa ating dakilang Diyos. Grabing kagalingan ng karamdaman. Napakatagal na panahon na karamdaman. Ngunit pinamahal nung siya makakilala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Lubos siyang pinagpala, pinagaling, minamahal. At maging sa pagbabago ng buhay, ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tamang naghahanda po ang ating beloved choir. Tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo ng mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
pag-ibig mo'y lahat sa bawat nilalang magpakailanman. Pagpapatawad at iyong kabutihan, walang ang papantay. Sa iyo'y alay itong buhay. Sa iyo ang pag-ibig ko'y ibibigay. Jesus, sa'yo'y kompleto na, biyaya mo'y sapat sa aking buhay. Tingay na iisa ang nararapat sa papuri sa samba. Buhay ay kay ganda, pagkat habang buhay ay kapiling ka. Praise the Lord! Ikaw lamang ang mamahalin. Ikaw lamang ang sasambahin. Panginoon, kay buti mo sa ika'y nag-iisa ang nararapat sa papuri pagsamba. Buhay ay kay ganda, pagkat habang buhay ay kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin. Ikaw lamang ang sasambahin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Let's begin to praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ito rin napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan muli natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun minamahal talagang ang ating Diyos. Talagang hindi tayo iniiwan. Siya rin nangako minamahal. Hindi niya tayo iiwan, hindi pababayaan. At nangako ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo iiwan hanggang sa matapos ang sanlibutan ito minamahal. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos na talagang tunay na nagmamahal sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong pinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Imelda Bigaong. At sundan po siya ng ating beloved brother Tarel Tawaran. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati po sa inyong lahat ng magandang tanghali na po sa
inyong lahat. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na natagpuan natin ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ating Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Dati-rati na ang buhay dito, ang ating mahal na Panginoon, ang dakilang nagpapagaling sa ating mga karamdaman. Nag-aayos din po ng magulong buhay. Dati-rati po ang aming pamumuhay ay napakagulo. Hindi ko alam, hindi ko ma-imagine ngayon na buo pa ang aming pamilya. Dahil dati-rati po, ang aming pamilya ay napakagulo. Ang aking beloved husband ay talamak na manginginom. Hindi mo yan mahagilap sa bahay pag mga holidays, mga kaarawan, kanyang mga anak, kaarawan namin, wala po siya. Nasa labas sa mga barkada. Ngunit, ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon ay nandiyan dyan. Ang aming pamilya ay muntik ng mawasak sa kadahilanan ng kanyang mga bisyo na yan. Ngunit hindi po niloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Praise the Lord. na Hallelujah. mawasak po iyan dahil may Diyos pala tayo na nag-aayos ng ating buhay. Praise the Lord. Ang aking beloved husband, nung natagpuan niya ang gawain ito ay inalis ang kanyang panginginom ng alak. Ang aming pamilya ay inayos ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya na yan. At dati-rati po ang aking aking buhay, ang aking sarili po ay ako po ay na-diagnose na may bukol sa magkabilang breast na akala ko po noon na hindi na ako mabubuhay dahil ni maalagaan ang aking mga anak, hindi ko na po sila maalagaan. Hindi man lang ako makabuhat ng kahit isang tabong tubig dahil may malang malabas na po diyan sa aking breast na nung una po tubig, pangalawa dugo, nung huli na po ay hindi, nana na po. At nung po ako ay nagpa-check up sa doktor, ang sabi, tatanggalin na po ang bukol sa aking breast at ang kaliwang breast ko po ay aalisin na po dahil ito po ay makasanhi ng aking ikakamatay dahil sabi nila mabubulok po ito. Ngunit kami po ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Nagpuri, hindi nagsawa na dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi ng tawad sa Kanya. Ako po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ngayon po ay pinagaling ng lubusan ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus. Dati-rati po ang aking mahal na anak na pangalawa po ay grabe ang kanyang allergy sa buong katawan. Ang buong katawan po niya ay sugat-sugat na po. May mga nana na po sa kanyang mga kamay. Dikit-dikit na po ang kanyang mga daliri. At doon sa talampakan niya, tinubuan po siya gapiso na sugat na halos hindi na po siya makalakad. At sa kanyang pag-aaral po, halos hindi na po siya makapasok. Kala namin po, hindi na po siya makakatapos ng kanyang pag-aaral. Ngunit, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung siya po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah, Hesus. hallelujah. Maging sa aking anak na bunso, grabe rin po ang kanyang hika. Minsan po, ang pinakamatindi na hinatake po siya ng hika na akala ko kukunin na po siya sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maisa-isa na po ang kanyang hininga na ang katawan po niya ang lamig-lamig na po. Ang kanyang mga kuko sa kamay at sa kapaa ay nangingitim na po. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay nabautismohan din sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay lubusang pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus.
Isa ko rin pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat sa aking mahal na anak na panganay noong siya po ay nabangga ng jeep, papasok po siya sa trabaho, nakamotor po siya, doon po sa may San Juan. Umaga po yun, mga 8:30 po yun, may tumawag na pulis sa amin na akala ko kung ano na yun. Pero number ng aking beloved anak. Sabi niya, ang anak niyo po ay nadisgrasya na bangga ng jeep. Grabe ang aming iyak at hingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil nung pinigay yung picture ng aking anak ay nakahandusay po sa kalsada na nawala ng malay. Ang hiling lang namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay buhayin ang aking beloved na anak. At nung ang ginawa po namin, sabi, pupunta daw po kami doon at hindi namin magawa dahil nandito po kami sa Pangasinan, nandun po siya sa Maynila. Yung akala mo, gustong-gusto mong pumunta, pero hindi mo magawa agad-agad. Kaya ang ginawa na lang namin sa nagpuri, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung mga ilang oras na nakakalipas, tumawag kami ulit doon sa doon sa cellphone na aking beloved na anak. At siya na rin po ang sumagot. At nahimasmasan na po siya. Sabi niya, "Ma, wag na po kayong mag-alala. Maayos lang po ako. Ngunit mayroon akong malaking sugat sa paa." At dinala po siya sa San Juan Hospital, pinakamalapit doon sa hospital na yon. At siya po ay check up and x-ray po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil check up lahat ang buong katawan niya po. Wala po siyang bali ni fracture man sa buong katawan Praise the niya. Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Hallelujah. Panginoong Hesus. At sa mga bayarin po doon sa may hospital na yon ay napakalaki. At ang nakabangga po sa kanya, walang maibigay na financial na assistance sa kanya. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, wala kami ni isang singkong binayaran doon at ipinrovide yan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. na Hallelujah. Panginoong Hallelujah. Hesus. Maraming salamat sa aming pamumuhay. Noon, nung nag-aaral po aking mga anak, grabe rin po ang aming dinanas na hirap. Halos nakakayamang sabihin, ngunit halos hindi kami talaga kumain dahil sa kahirapan ng aming buhay. Ngunit hindi kami tumigil na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa aming pagdalo, umaasa na lang kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nag-aabang kami dyan sa may Tumling. Pag mag-overnight po kami at pag napalampas mo na po yung ordinary na dadalawa po na 5-star, wala na kaming masakyan. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa pagbibigay na may katapatan, pinagkalooban din po kami ng masasakyan na tricycle. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa pagdalo, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dati-dati po, na halos wala kaming makain. Ang mahal na Panginoon ang nag-provide aming sakahin. Praise the Lord. Maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpapala niyan at sa pag-iingat sa aming mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Maraming salamat sa lahat ng biyaya, pagpapala na pinagkakalob sa amin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Imelda Bigao. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Hallelujah.
Kaya sa ating mga beloved viewers, tingnan naman mahal, breast cancer minamahal. Actually, kalimitan talaga sa mga breast cancer, nag-aantay na lamang ng kamatayan. Ngunit ang ating mahal na kapatid, buhay na patotoo, lubos pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal ang Panginoon, hallelujah. All in all, minamahal, kung ating makikita at mabadyan ang kanilang mga patotoo, minamahal, talagang kung ikay maglilingkod sa dakilang Diyos, kaligtasan, kapayapaan, hallelujah, lahat, pinansyal, everything is provided ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Last of all, praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buwan ng patotoo. At atin na po tinatawagan ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Tara Tawaran. At sundan po siya ng ating beloved sister Jennifer Ferrer. Amen, praise the Lord po. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamalapayang Jesus po lamang, praise the Lord. At pag-alaala po sa ating parents in the Lord, sa ating kagalang-galang na Pastor, Evangelist William Estrada Almeda, praise the Lord. Ganun din po sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, praise the Lord. Sa kanila ginunto ang aral na iniwan sa atin, praise the Lord. Ganun din po, pagbati ito po sa mga buong Almeda family, praise the Lord. Sa mga beloved workers, panguna ating Kuya Bubunir, sa kanilang mahalanak, ating Divine Snare, sa elders of the church, hallelujah. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan manatihan, maging sa webcast viewers, ang pagpalang araw po sa ating lahat, hallelujah, Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapis Jesus na nabigyan ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamanghamanghang gawa, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, way back 1994, hallelujah, Lord, nung na ganoon din po na patotoo na na-share ang aking beloved Father, hallelujah, Lord. Na ang sabi po ng mga naunang Kristiyano, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade, ay nagbabago ng buhay, hallelujah, Lord, nagpapala, hallelujah, Lord, nagliligtas. Alam niyo po mga minamahal, totoo po yan mga mahal. Lahat po yan ay aming nakamtan, hallelujah, Lord. Nung mula nung nakakilala aking beloved Father, nung dumalo siya sa banal na gawain, nung time na yun, hallelujah, Lord, di siya maniwala na banal na gawain kasi yung naabutan niya, tatatlong pamilya lang po, hallelujah, Lord. Pero hindi po yan hadlang, mga minamahal, kasi pag kumilos ang Espiritu ng ating pinakalapis, andyan po yung kapuspusan, hallelujah, Lord, na wala sa kanyang dinadaluhang dambuhalang relihiyon, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, aking beloved Father ay may taglay na acute ulcer, hallelujah, Lord. Mula nung pagkabinata niya, iniinda na po yan, hallelujah, Lord, pasintabi po sa mga nagbe-breaking. Pag nagdura po yan, may kasama na pong dugo, hallelujah, Lord. Andyan po na hanggang sa lumabas ako na pangatlong anak niya, andyan na taglay-taglay niya yung acute ulcer na yan, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord, nung makakilala kami sa mga gawain ito, nagpa-counsel sa mga beloved manggagawa, hallelujah, Lord, sa kanyang kalalagayan. Sabi ng mga beloved manggagawa, mag-alay ka ng ayuno, hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang pagtatanong, hallelujah, Lord, sabi niya, paano ako mag-alay ng ayuno, bawal ako malipasan ng gutom. Pero alam niyo po mga minamahal, sa banal na gawain ito, tinuruan tayo ng manampalataya at manalig sa ating pinakalapis, hallelujah. Right, amen. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang kabaguhan, hallelujah, Lord, andyan po natubo ang kanyang pananampalataya, nag-ayuno po siya, mga minamahal. Bagamat hindi karakada ka pinagkaloob ang kanyang kagalingan sa sakit na ulcer, pero ang malapay noon, may higit na layunin, hallelujah, Lord. Ang tinanggal agad ng ating pinakalapis, ang bisyo ng aking ama, hallelujah, Lord, na pag-iinom, hallelujah, Lord. Andyan po na tinanggal din yung pagiging mainitin ang ulo, hallelujah, Lord. Kaya pag uwi niya sa aming bahay, kasama niya kayong mga anak niya sa murang edad namin, hallelujah, Lord, sobrang saya namin, tatalon-talon kami, hallelujah, Lord, sisigaw-sigaw ng hallelujah, Lord. Nagtataka po ang aking beloved ina, hallelujah, Lord, andyan na sabi niya, napakalaking pagbabago ang nakita niya sa aking ama. Hanggang sa isang araw sabi niya, pwede ba akong sumama, sweetheart? Hanggang sa yun palang layunin ng ating dakilang Diyos, tatawagin niya kaming buong pamilya, hallelujah, Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos. Alam niyo po mga mahal, ang dating tahanan na walang direksyon, nagkaroon po ng direksyon, hallelujah, Praise the Lord. Lord. Nandyan po na ati pong inaasama, hallelujah, Lord, isang araw makapiling po tayo sa rapture, sa makapiling natin ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Alam niyo po mga minamahal, ang Diyos ay nagpapala, yung testimony nila sa aking beloved Father, totoo po yan. Galing po ako sa galing kami sa hikahos na buhay, hallelujah, Lord, hindi sa pagbababa ng sarili, kundi sa kapurihan ng ating dakilang Diyos. Andyan na sabi ng mga beloved manggagawa, patuloy lang kang dumalo, magtapat. Andyan na darating din yung araw, pagpapalain kayo.
Andyan yung ating kagalang-galang na pastor, andyan na nasa tuhod ng pananalangin para tayo pagpalain lahat, Halibis Lord. Totoo po yan, mga minamahal, dumaan po yung taon, Halibis Lord. Andyan po na nakatapos kami ng pag-aaral. Ang inyong abang lingkod, may trabaho na rin, may kami kakapatid, may kanya-kanyang trabaho. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, Halibis Lord. Andyan na yung pagpapalang yan, hindi natin makamtan sa salamat sa ating dakilang Diyos, sa ating kagalang-galang mga pastor, Halibis Lord. Kabalikat mga manggagawa na nalangin para tayo pagpalain at pag-ingatan na Halibis Lord. Ganon din po mga minamahal, way back 2018, kung aking sariwain, ang inyong abang lingkod ay buhay na patutuo. Kung tutuusin, wala na po ko sa inyong sa harapan na Halibis Lord. Kasi nung time na yun, first assignment ko, Mountain Province. Andyan na nung time na yun, bilang alagad ng batas, nagkakandak kami ng internal security operation laban sa hanay ng NPA. Sa nung isang araw, andyan na hindi namin namalayan na yung area na pupuntahan namin, nakaabang na yung mga NPA. Sa madalit sabi, na ambush kami mga minamahal. Noong panahon na yun, 10 na yung sugatan, 1 yung namatay, Halibis Lord. Nabigo kaming humingi ng tulong sa tao, Halibis Lord. Alam mo mga minamahal, nung tumawag kami sa higher headquarters, ang sabi nila, stand your ground. Walang darating na tulong kasi baka mas marami pang casualty ang mangyayari, Halibis Lord. Madalit sabi, Halibis Lord, sabi ko, wala na, mamamatay na tayong lahat dito kasi dadalawa na lang yung magasin ko. Tumawag ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na ako nung panahon na yun, Halibis Lord. Pero aking beloved wife, salamat sa ating dakilang Diyos, pinanghawakan niya ang kanyang pananampalataya, tumawag po sa ating pastoral house. Alam niyo po, pagkatapos ng pagtawag niya po sa pastoral house natin, Halibis Lord, sa back-up prayer ng mga beloved manggagawa, ganyan po ka-powerful yung pagkakaisa sa panalangin. Natigil po yung putukan na yan, Halibis Lord. Praise the Lord. Nakauwi kami Hallelujah. ng ligtas, Halibis Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ganon din po mga minamahal. Ang aking beloved kuya, kasama ko din na nasa service bilang alagad ng batas din, Halibis Lord. Naglilinis po sila ng locker na mga luma sa dako ng Kamtangwa. Di niya po alam yung isang locker may laman na rifle grenade. Katumbas po yan ng isang granada pag sumabog po yan, Halibis Lord. Kapag sinusunog nila yan, nagalisan ng kanyang mga kasama, sabi niya, sige, ako na maiwan, tatapusin ko. Parang bigla bigla siyang nagulat kasi sa lakas ng shockwave, nabingi siya. Andyan na napigit na yung pagpamulat na ng kanyang mata, yung simento sa kanyang paligid, wasak. Yung pine tree, wasak. Yung bakal, wasak, Halibis Lord. Na tinamaan ng sharp nail, pero gaano kadakila ating dakilang Diyos na buhay. Yung sharp nail sa kanyang tumama sa kanyang tagiliran, bagamat binutas ang kanyang damit, pero ang kanyang tagiliran, walang galos. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, Halibis Lord. Sa sanlibutan, sabi ng kanyang mga kasama sa serbisyo, may anting-anting kaatabrad. Pero sabi niya, wala akong anting-anting, higit pa sa anting-anting, may buhay kaming Diyos na tinatawag. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Marami pa pong pagpapala kami natanggap mula na makakilala kami sa ating dakilang Diyos na buhay, Halibis Lord. Kaya pinapasalamatan ko ating at pinakamalapit Jesus, pagpalang material, financial, physical, at higit sa lahat, pagpalang spiritual, at ang lahat po ng kapurihan, pasalamat, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapit Jesus po na buhay, Halibis Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating mahal kapatid, ating beloved brother Tyler Tawaran sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Tunay ng ating paglilingkod, minamahal, ay walang kalugihan, minamahal. Hallelujah. Grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sa araw-araw ng ating mga buhay, minamahal. Imagine ng ating mahal kapatid, imagine sumabog, minamahal. Ngunit yung lahat, sabog-sabog, sira-sira lahat. Ngunit yung katawang niyang tinamaan, minamahal, damit lang yung napunit, minamahal, hindi yung kanyang katawan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan ang grabing proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Imagine, kahit sa ating mga pagbibiyahe, minamahal, napakaraming minamahal, nadidisgrasya, bumubulog taas na daan, nadudurog ang kanilang mga katawan, ngunit ang mga anak ng Diyos, patuloy iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ng grabing pagpapala sa atin na napabilang sa ministeryo ng minamahal, talagang tunay na ang paglilingkod natin, ginagawa natin to sa ating dakilang Diyos ay walang-walang kalugihan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, tayo po tumuyo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa,
di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. That's the big God and praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo minamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin na natin, beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. From the book of Genesis, chapter 1, verse 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. From the book of Psalms, chapter 31, verse 24. Be of a good courage, and he shall strengthen your heart. All ye that hope in the Lord. Amen. Praise the Lord. Dance for your healing, dance for your joy, dance for your freedom, salvation freedom. He set me free, He made a way. I am released, He broke the chains. He set me free, He made a way. I am released. The Lord has redeemed you from the enemy. You are free to dance, come my body dance. You wanna do this dance, get on the field and dance for freedom. Dance, come on and body dance. You wanna make this dance, get on the field and dance, dance, dance. We won't back down, we won't retreat. We stand and stand, He under feet, praising He liberty. We're praising adoring. The Lord has redeemed you from the enemy. You are free to dance, come on and body dance. You wanna make this dance, get on the feet and dance for freedom. Dance, come on and body dance. You wanna make this dance, get on the feet and dance for freedom. Dance, come on and body dance. You gonna make this dance, get on the feet and dance for freedom. Dance, come on and body dance. You wanna make this dance, get on the feet and dance, dance, dance. The Lord has redeemed you from the enemy.
are free. If the Lord has redeemed you from the enemy, you are free. If you want freedom, everybody dance. If you want joy, if you want peace, if you want freedom, everybody dance. If you want joy, if you want peace, if you want freedom, everybody dance. If you want joy, if you want peace, if you want freedom, everybody singing, jumping, leaping and shouting, make it louder, dance, everybody dance. You wanna miss this dance, get on the feet and dance for freedom. Dance, come on, everybody dance. You wanna make this dance, get on the feet and dance for freedom. Dance, come on, everybody dance. You wanna miss this dance, get on the feet and dance for freedom. Dance for freedom. Dance for freedom. Dance. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved choir na talagang napakagandang awitin alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Jennifer Ferrer at siya po ay sundan ng ating beloved brother Jason Solanon. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako rin Lord. po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating po minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at hindi rin po natin dapat kalimutan ang mga turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina Kumon Almeda. At ako rin po ay bumabati ng isa pong magandang tanghali na po sa lahat po ng ating pong mga pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, ganun din po sa lahat po ng mga ating mga beloved elders na nandarito, at sa inyo po aking po mga minamahal na mga kapatiran, magandang tanghali na po mga minamahal. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagkakataong ito po na pinagkaloob po niya sa akin upang muli po ay maihayag ko po ang lahat ng mga pagpapala po, mga himala na pinagkaloob po na nakamtan ko po magmula po nung ako nga po ay makakilala sa mahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, katulad nyo rin po ako dati, mga minamahal, na nakasukob po ako sa malaking relihiyon, na ginusto ko rin po mga minamahal na maalis po ang lahat ng aking mga hindi magagandang gawain. Ginusto ko rin po mga minamahal na maalis po ang aking pong sakit dahil ako po mga minamahal ay na-diagnose po na mayroon po akong kidney trouble po. Grade 6 pa lamang po ako, kaya mga minamahal, yung aking pong mahal na ama, mahal na ina, ay dinala na po nila ako kung saan-saan. Subalit mga minamahal, na natili po yung karamdaman ko pong yan. Mga minamahal, nung makakilala po ako sa mahal na Panginoon, ay hindi po, medyo sa kakaiba pong pamamaraan po mga minamahal. Ang aking pong kasing beloved sweetheart, siya po ang unang nakakilala sa mahal na Panginoon. Nung una po, isinasama-sama lamang po niya ako doon sa Amoranto. Ayaw ko po talaga sa gawain na ito nung umpisa dahil nga po sobrang haba po ng gawain, ang tagal pong matapos, tapos sobrang hahaba ng buhok ng mga sisters at sobra pong hahaba ng kanilang mga palda. Sabi ko sa sarili ko dati, hindi ako para dito. Subalit po mga minamahal, tunay nga po ang salita ng Diyos na kapag tayo nga po ay pinili ng mahal na Panginoon, ay hindi po talaga tayo makahihindi sa Kanya. Purihin po ang mahal na Panginoon. Magmula nga po noon mga minamahal, kami po ay talaga pong lubusang pinagpala ng aking pong beloved sweetheart. Alam niyo po mga minamahal, nakakilala nga po kami sa dati po sa dako ng Manila. Tapos nung ikinasal na po kami, ay kami po ay pumunta rito sa Pangasinan, dito po sa probinsya. Alam niyo po mga minamahal, nung bago kami ikinasal, talaga pong grabe po yung buhay po namin noon mga minamahal, sa mga hindi pa po nakaririnig ng aking pong patotoo, sa hindi po nakakakilala sa amin. Alam niyo po mga minamahal, dati po kami po ay walang-wala. Sinasabi ko nga po, hindi lang po kami walang-wala, negative pa po kami dahil nung ikinasal po kami mga minamahal ay may utang po kami na nung time po na yun, malaking halaga na po yun. Subalit po mga minamahal, kami po ay patuloy lamang po na dumalo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sa gawaing ito. Alam niyo po mga minamahal, nag-start po kami na pinagpala ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, nung aking pong beloved sweetheart ay nagkaroon po siya ng unang trabaho niya dito nga po sa Pangasinan. Dahil nga po, nung nasa Manila siya, isa po siyang registered
electrical engineer po, mga minamahal. Subalit, nung time na po yun, naghahanap po siya ng trabaho, hindi po siya makahanap ng trabaho. Mga minamahal, hanggang sa umuwi na lamang po kami rito dahil nga po, papunta po sana siya sa Saudi, mga minamahal noon. Subalit, lumabas po yung karamdaman po niyang sakit sa puso na kung saan, yun po yung rason kung bakit po kami nagkautang dahil nga po, binayaran po niya yung doktor na tumingin sa kanya, mga minamahal, dahil dati po siyang may sakit sa puso, binayaran po niya yung doktor para lamang po maayos po yung medical result po niya, mga minamahal. Subalit nung the day before na siya po ay paalis, ay dumating po talaga yung mga doktor ng Saudi Arabia, yung kumpanya po nila, mga minamahal, dahil hindi po basta-basta ang pupuntahan niya, kaya nire-physical po sila at doon nga po, mga minamahal, ay lumabas po ang totoong estado ng puso po niya, mga minamahal, kaya hindi po siya nakaalis. Sa makatuwid, mga minamahal, wala po siyang trabaho, may utang pa po kami ng malaki, mga minamahal, wala pong tumatanggap sa kanya, kaya nung time na yon talagang super depressed po siya, mga minamahal, hanggang sa wala na po siyang magawa, kung hindi naglakad, para na po siyang nawala sa sarili niya, hanggang sa makita nga po niya, mga minamahal, ang ating pong gawain sa dako ng Luneta, at magmula noon, mga minamahal, hanggang sa mga oras na to na tinanggap namin ang ating pinakamamahal na Panginoon at naglingkod po kami sa Kanya, at talagang grabing pagpapala na po ang aming pong nakamtan. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung umuwi nga po kami rito sa probinsya, mga minamahal, walang-wala nga po kami, mga minamahal. Yung bahay po namin dati-rati, talagang kung yung mga nakikita niyo po na kubo ngayon na ibinebenta, mga minamahal, ang layo na po ng itsura ng kubo na yan. Sobrang malayong napakaganda na po ng mga kubo. Dahil yung tinitirhan po namin, as in talagang literal na kubo po na pawid po ang atip, at yung sahig po, mga minamahal, ay lupa dahil wala pong sahig. Alam niyo po, mga minamahal, talagang ganun po ang naging buhay namin, na kung saan po, mga minamahal, yung kapag nga po, literal din po, mga minamahal, na kapag umuulan, ay umuulan din po sa loob dahil tumutulo po. Wala po kaming ibang mapuntahan. Doon lamang po talaga, mga minamahal. Subalit kami po ay nanampalataya. Amin pong pinanghawakan ang sinasabi sa banal na pulpito sa pagbibigay nga po, mga minamahal, sa kahabagan po niya. Nung ang aking pong beloved sweetheart ay nagkaroon po ng regular na trabaho po, ay talagang ipinagkaloob po niya, ayon sa kanya pong naririnig sa banal na pulpito, ipinagkaloob po niya ang kanyang pong unang bunga sa mahal na Panginoon. Talagang since then, mga minamahal, grabing pagpapala na po ang aming pong natanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, yung dati-rati, hindi po, mga minamahal, sa pagtataas ng amin pong mga sarili, subalit sinasabi po namin ito para po sa kapurihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at isang proof po na talaga pong totoo po ang mahal na Panginoon sa kongregasyon na to, na hindi po tayo, mga minamahal, nagbibiro dito, mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, yung dati-rating na bahay po namin, mga minamahal, unti-unti pong inangat ng mahal na Panginoon, napalitan po yun yung kubo, naging bulo, yung sawali po, mga minamahal, hanggang sa naging bato, hanggang sa ngayon po, lalo po kaming pinagpala ng mahal na Panginoon. Purihin po ang mahal na Panginoon. Hindi man po kagandahan po, mga minamahal, subalit ito po ay komportable na kung saan kami po ay nakatira sa medyo komportable na po talaga na bahay po na aming pong tahanan. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo rin po, mga minamahal, dati-rati din po, wala po kaming sasakyan. Alam niyo po, yung aming pong naaalala ko po talaga noon, mga minamahal, ang aming pong ginagamit na sasakyan ay 80cc na pupugak-pugak pa po, mga minamahal. Actually, hindi ko nga po alam kung saan nanggaling yung motor po na yun. Parang ipinahiram lang po yata sa aking pong beloved sweetheart. Yun po ang ginagamit namin noon for how many months na kami po ay dumadalo sa banal na gawain, linggo, overnight prayer, Wednesday service po, mga minamahal. Kung may pagkakataon na kami nakadadalo, yun po ang ginagamit po namin. Alam niyo po, mga minamahal, yung motor pa po namin na yun ay wala pong ilaw. Kaya kapag ka-overnight service po, mga minamahal, na kami po ay dumadalo sa banal na gawain dahil gabi, ang ginagawa po namin ay nag-overtake po kami, mga minamahal, sa sasakyan na may ilaw, para po may ilaw na rin po kami, mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. At yun pong sasakyan po namin na yun ay maiksi, wala po siyang
yung parang sasakyan sa likod po, mga minamahal. Ang ginawa po na aking pong beloved sweetheart ay dinugtungan po niya ng tabla para po ako po at ang aking pong minamahal na nanay ay magkasya po kaming tatlo sa pagdalo po, mga minamahal. Talagang napakabuti po ng mahal na Panginoon. Kami po, ganun po ang aming pong buhay dati hanggang sa mga minamahal. May mga times din po na kami po, mga minamahal, ay talagang sinubok po talaga pagdating sa mga bagay na yan. Wala pong nagpapautang na sa amin dati, mga minamahal, dahil akala nga po nila wala po kaming, totoo rin naman po talaga na wala po kaming maibayad, mga minamahal, dahil hindi pa nga po stable yung beloved sweetheart ko po noon. Yung mga anak namin, tamang-tama, lumalaki pa lamang po sila, 2 years old, 3 years old, mga ganun po sila noon, na kung saan medyo may isip na rin po sila, mga minamahal. Hindi ko po makakalimutan ito, na kung saan ginusto po nila na kumain ng halo-halo, mga minamahal. Subalit, dahil nga po medyo may utang na nga po kami dun sa tindahan, hindi na po kami pinauutang, mga minamahal. Yung halagang 15 pesos po, hindi po namin mabili para sa aming mga anak. Mga minamahal, bilang magulang, alam ko po, nararamdaman niyo po to, na masakit po para sa atin na hindi po natin maipagkaloob sa atin po, mga minamahal na mga anak, yung kahit mga maliliit na bagay na gusto po nila. Subalit talagang napakabuti ng Diyos. Alam niyo po, hindi po namin tinignan ang mga bagay na yan. Kami po ay nagpatuloy, nagpagamit po kami sa kahabagan lang po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dati po, isa po akong adult choir member. Mga minamahal, ganoon din po aking beloved sweetheart, adult choir member din po siya. Kami po ay patuloy lang po na patuloy na dumalo. Mga minamahal, talagang lagi nga pong sinasabi niya sa tamang panahon ay ipagkakaloob talaga ng mahal na Panginoon ang mga pagpapala na sadya pong para sa atin. Minsan po kasi, alam po ng mahal na Panginoon na kaya na po natin ay handle yung pagpapala na yun, doon po niya ipagkakaloob. Mga minamahal, nandyan din po na nangutang-utang din po kami, mga minamahal, para sa pang-araw-araw po namin, hindi sa kung ano paman, para po sa pang-araw-araw namin. Subalit talagang may mga kapatiran po kami na hinipo ng mahal na Panginoon, sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Talagang napakabuti ng Diyos. Mga minamahal, hanggang sa ilang taon na ganun, hanggang sa mga minamahal, dumating na rin po talaga ang pagpapala galing sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, kami po ay lubos na pinagpala. Kay po beloved sweetheart, pinagpala po siya sa kanya pong trabaho po, mga minamahal. Kung dati-rati po, mga minamahal, hindi po sa pagmamalaki, hindi po sa pagtataas ng aming sarili. Yung dati-rati, mga minamahal, na walang kumukuha sa kanya na trabaho, ng trabaho. Ngayon po, mga minamahal, isa po siya sa mga may pinakamatataas na pwesto sa test na po, mga minamahal. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mga minamahal, ako rin po, mga minamahal, dati isa po akong ordinaryong guro sa classroom po, mga minamahal. Pumasok po ako sa DepEd ng Teacher 1 at grabe rin po talaga, sabi ko nga sa inyo, mga minamahal, katulad ng naririnig natin sa ibang mga patutuo na magmula nung tayo po ay, kami po, mga minamahal, ay nagtapat sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Bagamat meron po tayong mga nagagawang mga kasalanan din po. Subalit dahil nga po sa ating pong pagdalo at pagdating dito, mga minamahal, ay humihingi po tayo ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Talagang paglabas po natin sa ating pong chapel po, mga minamahal, lagi po tayong sobrang masaya, parang renewed na tao po tayo, mga minamahal. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, dati-rati po, isa po akong teacher 1, nag-umpisa po ako, subalit dahil dinesire ko po at akin pong ipinanalangin sa mahal na Panginoon, gusto ko pong ma-promote, sabi ko, mga minamahal, talagang napakabuti ng Diyos. After a year, mga minamahal, ako po ay na-promote, naging teacher 2 po ako, mga minamahal, hanggang sa medyo ilang taon po, hindi po ako na-promote, ay mga after 3 years, bago po uli ako na-promote na teacher 3. Mga minamahal, pagkatapos noon, sabi ko, ang akala ko ay okay na ako. Subalit talagang ang mahal na Panginoon, alam po niya ang desire ng ating puso, na bagamat minsan hindi na nga natin pong hinihiling, hindi po ba, ipinagkakaloob pa rin ng ating mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, talagang ako po ay naglakas loob din po sa
kahabagan ng mahal na Panginoon, ako po ay sumasangguni din po sa atin po mga minamahal na pastoral workers sa amin po mga gagawin. Mga minamahal, hanggang sa na-promote po ako mga minamahal, naging isang master teacher po ako. Alam niyo po mga minamahal, akala lang po natin, pag tayo naririnig natin yung mga bagay na yan, ay okay lang yan, teacher 1, teacher 2, madali lang yan maging master teacher. Hindi po mga minamahal, pag nasa DepEd po, pag sa amin po, hindi po ganun kadali ang ma-promote. Sobrang dami po ng pagdadaanan, ang dami pong mga seminars na aatendihan. Dapat ang dami niyo pong i-coach na bata na mananalo po mga minamahal. Hindi lang po yung kino-coach niyo lang po. Dapat nananalo siya sa district level, sa division level, hanggang sa regional or national. Mga minamahal, dapat maayos po ang performance para mataas din po ang performance rating. So ibig sabihin mga minamahal, hindi po ganun kadali. At isa pa, ang makipag-rank din po ay hindi rin po ganun kadali, mga minamahal, dahil lahat din po ay magagaling. Subalit mga minamahal, napakabuti talaga ng Diyos. Ipinagkaloob sa akin ang maging isang master teacher, and after a year, mga minamahal, na-promote po ako, naging master teacher 2 po ako. Alam niyo po mga minamahal, ang akala ko po noon, okay na ako uli. Sabi ko, okay na ako dito, master teacher na ako. Medyo super taas po yung sweldo compared po sa teacher 3. Parang ganun po. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sarili ko, okay na. Subalit mga minamahal, talagang napakabuti talaga ng mahal na Panginoon. Dinesire ko po mga minamahal na maging isang school principal. Alam niyo po mga minamahal, ako po ay nag-exam. Ako po ay sa kahabagan ng mahal na Panginoon. Lagi pong dumadalo kahit review po mga minamahal. Pagkalinggo, hindi ko po pinupuntahan dahil nga po sa kahabagan ng mahal na Panginoon ay dapat po ay inuuna natin ang gawain ng mahal na Panginoon. Kasi yung mga bagay na yan, kung talagang ipagkakaloob sa atin ng mahal na Panginoon, ibibigay po talaga niya sa atin. Alam niyo po mga minamahal, ako rin po ay nag-exam po mga minamahal para maging isang punong guro. At sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa unang pag-take ko po ng exam ay talagang ipinasa po agad ako ng ating mahal na Panginoon. Purihin po ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, hindi lang po yun ang pagpapala sa akin. Lagi ko rin po itong sinasabi kasi mga minamahal, kakaiba rin po dahil nga po nung ako po ay ipinasa ng mahal na Panginoon sa buong San Carlos City Division na almost 100, that was 78 po test takers po, lahat. Yung mga yun po nga pala mga minamahal ay mga head teachers na po, yung mga kasama ko. Ibig sabihin, humahawak na po sila ng school. Yun na po ang ginagawa nila. Supposedly, kung humahawak po tayo ng school, medyo madali na lang po sana yung ganong exam. Ako hindi po ako ganon dahil nga po katulad ng sabi ko, master teacher po ako mga minamahal. Sa classroom po ako, nagtuturo po ako. Subalit po mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon na lagi nga po namin sinasabi parang sobra-sobra na talaga ang pagpapala niya. Alam niyo po mga minamahal, ipinasa po ako. Ang kakaiba po doon mga minamahal, out of 78 na nag-exam, mag-isa ko lamang po na ipinasa ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Nung time na yon mga minamahal, purihin po talaga ang Diyos. Kung naririnig niyo po mga minamahal, ang mga minsan ang percentage ng nakapapasa, usually minsan 50%. Ang ibig sabihin po noon, pagka 50% ang nakapasa, let's say ang test takers po ay 1,000, ang ibig sabihin po 500 sa mga test takers ay pumasa. Yun po ang 50%. Kapag 30% naman, 300 po doon sa mga test takers na 1,000 ang pumasa. Subalit nung time ko po mga minamahal, 2.2% lamang po ang pumasa. Ang ibig sabihin po, doon po sa 100 na nag-exam, mga minamahal, let's say yung isang classroom po kasi ay 30 ang laman na nag-exam. Bawa 30 dito, 30 doon, 30 doon. Para maging 100 ang sinasabi ko, mga minamahal, sa 100 na yun, 2 lamang po ang nakapasa. Ibig sabihin, isa po ako doon sa 2 na yun na ipinasa ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. In totality po, mga minamahal, dito sa San Carlos, mag-isa ko lamang po. Purihin po talaga ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Napakabuti po talaga ng Diyos. Kaya po mga minamahal, nung mag-isa ko lamang po na ipinasa ng mahal na Panginoon,
marami pong bakante na schools na wala pong school principal, mga minamahal. Kaya, nung time na yun, dahil mag-isa ko lamang po, ako pa po ang namili ng school na pupuntahan ko, nagugustuhin ko. Kaya talagang napakabuti po talaga ng Diyos. And after 3 years, mga minamahal, ako po uli ay na-promote, naging isang principal 2 po ako. At just after a year, mga minamahal, ako po muli ay pinomote ng mahal na Panginoon. Ako po ay naging isang principal 3. Actually po, mga minamahal, sa kahabagan lang po talaga ng mahal na Panginoon, isa po ako sa pinakabata sa serbisyo na may ganoon pong posisyon bilang isang principal po sa San Carlos. Kaya napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, minsan sa buhay natin, mga minamahal, akala natin minsan walang-wala na, minsan akala natin wala na talaga, hindi na kaya, kahit daluman tayo ng dalo, mga minamahal, akala natin pinabayaan na tayo ng mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, lagi pong sinasabi sa banal na pulpito na tayo po ay magkumapit lamang po sa mahal na Panginoon dahil po in His perfect time ay ipagkakaloob din po, mga minamahal, ng mahal na Panginoon ang lahat po ng desires ng ating puso. Mapatrabaho man po yan, mapa-financial man po yan, mapa-physical man po yan, yung ating pong katawan po, mga minamahal, talaga ipagkakaloob po ng mahal na Panginoon. Kaya napakabuti po talaga ng Diyos. Mga minamahal, yung dati-rati, katulad ng sabi ko na wala po kaming masakyan. Mga minamahal, na 80cc po yung aming motor na hindi pa nga po namin alam kung sino ang nagbigay. Mga minamahal, ngayon ay pinalitan po yun ng mahal na Panginoon ng puro po brand new na mga sasakyan. Amen. Purihin po ang Lord. mahal na Hallelujah. Panginoon. Talagang napakabuti ng Diyos. Yung dati na 80cc, mga minamahal, pinalitan po ng mahal na Panginoon yung motor. May big bike po siya sa kahabagan po ng mahal na Panginoon na 650cc na kaya pong tumakbo sa NLEX po, mga minamahal. Talagang napakabuti po talaga ng Diyos. Mga minamahal, yung mga bagay na to, walang-wala po ito, mga minamahal, dahil ito ay panandalian lamang. Ang higit ko pong ipinagpapasalamat sa mahal na Panginoon na kami po ng buong sambahayan po namin, sa kahabagan lamang po talaga ng mahal na Panginoon ay patuloy pa rin po na nagagamit ng mahal na Panginoon sa kanya pong banal na ubasan. Purihin po ang mahal na Panginoon. Bagamat minsan may mga dahil may trabaho, although hindi po reason ang mga to, mga minamahal, subalit may mga times na minsan hindi po nakadadalo ng overnight dahil nga po minsan may seminar, may mga ganun po. Subalit sa kahabagan ng mahal na Panginoon, tayo po alam naman po ng mahal na Panginoon ang nilalaman ng ating mga puso. Mga minamahal, bumabawi po tayo, mga minamahal, sa mga bagay na yan. Kaya talaga napakabuti po ng mahal na Panginoon. Magpahanggang sa ngayon, ang aking pong mahal na anak na 2, ginagamit po sila, aking pong beloved sweetheart. At ngayon nga po, mga minamahal, hindi ko po pwedeng hindi pagpasalamat ang karagdagang joy sa pamilya namin. Meron po kaming apo. Purihin po ang ating pong mahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, napakalusog po niya, mga minamahal. Medyo maliit lang po siya kasi premature nga po siya nang lumabas. Subalit napakabuti ng Diyos. Alam niyo po, dati-rati, mga minamahal, kami po ay kinakabahan dahil yung apo namin na yan po, mga minamahal, ay dilaw na dilaw dati. Napakataas nung bilirubin po niya sa katawan, sa dugo po niya, mga minamahal. Subalit ngayon, unti-unti, sa kahabagan talaga ng mahal na Panginoon, okay na po siya. Napakaganda na po ng kulay niya. Praise the Purihin Lord. po ang ating Hallelujah. pong mahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, sa mga baguhan po na nandirito, hindi po talaga kasya ang isang patotoo, ang 2 patotoo, 3 patotoo, isang oras na pag-usapan po natin ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, inaanyayahan po namin kayo na dumalo po kayo ng overnight service na kung saan super dami po na maririnig nyo na mga iba't ibang uri ng patotoo na ginawa ng mahal na Panginoon sa buhay ng lahat ng mga Kristiyano na nandirito. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurat at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Jennifer Ferrer sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos,
At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Let's talk about Jesus. The King of Kings is He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan, ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and singles choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Everything is all for you, you. We're living each day for you, you. Everything is all for you, you. Oh.
for you, you. Oh, oh. Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give the praise. Everybody get up if you love Him. Everybody get up and praise Him. Everybody get up if you're free and give the praise. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. But only
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. In the journey of life, there are winding roads, mountains high and valleys low. Though the road ahead may be unknown, I'm still focused on the prize that we're pressing for. On road signs read destiny, I'll follow wherever you lead. Nothing can hinder me, for the prize is all that I see. All I see, I will be what you called me to be.
Sabi-sabi po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi na, Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! God bless po sa ating beloved choir. Talagang napakagandang awitin mga minamahal na kung ating titignan yung mga liriko na ating inaawit mga minamahal na talagang tayong lahat we are free. Tayong lahat ay may kalayaan na purihin, sambahin ang ating dakilang Diyos sa maghapong ito mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, He deserve our praises, your praises mga minamahal. Kaya't sa hapong ito, huwag nating ipagkait ang ating talagang pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Tayong lahat ay agree po dyan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jason Solanon at siya po ay sundan ng ating beloved sister Mia Sarmiento. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. Almeda, minamahal, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, and beloved brethren and sisters. Hallelujah! Praise the Lord! Mga minamahal, ako po ay nagpapaabot ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay ginabayan sa pagparito. Galing pong Maynila, pinag-ingatan po kami sa aming pagbiyahe, mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Mga minamahal, i-share ko lang po ang aking patotoo. Nung wala pa po ako sa banal na gawain ito, ako po yung may bisyo ng kalalakihan, tulad ng pag-inom ng alak, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung ako'y nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, binago niya po ako ng lubusan. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, sa patuloy na pagdilingkod, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, naging bunga ko po ang aking beloved wife, mga minamahal. Way back 2014, mga minamahal, kami po ay sinubok ng mahal na Panginoon sa aming pagdilingkod, mga minamahal. Andiyan po ang pinanganak po ang aming first beloved daughter, mga minamahal. Sabi po ng doktor, may komplikasyon po ang aming baby. Meron pong nana sa kanyang pusod, mga minamahal, na maaari niya na pong ikapahamak, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, dahil sa kabaguhan ng aking beloved wife, gusto niya pong ipa-admit, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, inaalala ko po ang turo ng ating pinakamamahal ng mahal na pastor, mga minamahal, na tayo magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. That time, mga minamahal, sabi po ng doktor, i-admit mo daw po. Ngunit, sabi ko sa aking beloved wife, hindi natin i-admit ang bata. Tayo magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, that time, mga minamahal, sabi po ng doktor, magpirma po na po ako ng waiver, mga minamahal, na anumang mangyari sa bata, mga minamahal, ay wala na po silang, kumbaga, pakialam, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, pinangawa ko po yung verse na, Jeremiah 33 verse 3 na, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo na ako'y magpapakita ng dakilang bagay na hindi mo nalalaman. Mga minamahal, that time, mga minamahal, nagpasting lang po ako ng, pinapasting po ako ng mahal na Panginoon, mga minamahal. After 3 days, na fasting, mga minamahal, within 5 days, pinatuyo at pinagaling ng ating pinakamamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, way back 2015, mga minamahal, nang sa akin po yung dumating ang pagsubok, mga minamahal. That time, mga minamahal, may napapagbigyan po ako na hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Andiyan pa po, napapagbigyan ko pa po ang paglalaro ng basketball. Wala sa kabanalan, mga minamahal. At that time, mga minamahal, pagtapos ko po maglaro ng basketball, mga minamahal, bigla na lang po akong mga minamahal. Bigla pa lang napayuko, mga minamahal. Pagdating ko sa bahay, mga minamahal, andiyan po ubo ko ng ubo. Yung ubo ko po, mga minamahal, may kasama na pong dugo, mga minamahal. Yung dugo, mga minamahal, halos kalahating tabo na po, mga minamahal. Mga minamahal, andyan po, mga minamahal, lumuhod po ako at
humingi ng habag sa mahal na Panginoon. That time po nga may namahal, andyan din po na sinabi na po ng aking beloved wife na ako po ay magpa-check up mga minamahal. At that time mga minamahal, nagpa-check up po ako mga minamahal kinabukasan. Andiyan po na nakita po na nagpa-x-ray po ako minamahal, may spot po ako sa baga ko. May tuberculosis po ako mga minamahal. That time mga minamahal, may binigay ang doktor na dahil sa parang napanghinaan po ako ng loob, may binigay po yung doktor na gamot mga minamahal. Dahil sa napanghinaan nga po ng pananampalataya, tinig ko po yung gamot mga minamahal. Subalit mga minamahal, hindi po kalooban ng mahal na Panginoon. Sapagkat yung gamot na yan mga minamahal, sinuka ko po yan mga mahal na Panginoon. Andiyan po, bigla akong nahilo at napaiyak na lang po ako, lumuhod po ako sa mahal na Panginoon. Parang may bumulo po sa akin na mag-ayuno po ako mga minamahal. That time mga minamahal, nag-ayuno po ako within 3 days mga minamahal sa dako ng Baliwag Outreach mga minamahal. Nag-ayuno po ako ng 3 days mga minamahal. Andiyan po mga minamahal. Sa kabagan ng mga mahal na Panginoon, bumalik po ako sa doktor mga minamahal. Nagpa-x-ray po ako ulit mga minamahal. Sa dakilang habag at ng mahal na Panginoon mga minamahal. Wala na po ang aking ispat sa baga minamahal. Pinagaling na po ako ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, way back noong 2020 mga minamahal, andiyan po na ako po yung nagdadrive sa kahabahan ng LX mga minamahal. Dahil sa pagod siguro po mga minamahal, ako po yung papikit mga minamahal. Lulan po ako ng pasero niyan. 4 po yung pasero ko. Yung mga pasero ko po mga minamahal, parang nerent po ako mga minamahal. Mga pulis pa po yan mga minamahal. Andiyan po na nakatulog po ako mga minamahal sa biyahe. Bumangga pa po kami mga minamahal sa mahabang tulay sa Pulilan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, bumangga po kami at kumbaga sa tatlong impact po yung naramdaman ko. Ang sinigaw ko na lang po, parang nawalan po ako ng dahil sa namangga na po. Ang nasigaw ko na lang po, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, sa kahabagan ng mga mahal na Panginoon, sa disgrasya na yan, kung makikita niyo po yung sasakyan, walang maliligtas or mga minamahal. Subalit sa dakilang habag ng mahal na Panginoon, ni sugat, ni galos, wala po kami mga minamahal. Pinagkaingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, andyan po, tunay nga po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Kung dati-dati po kami ay naglalakad lang po papunta sa gawain mga minamahal, kasama po ang aking beloved wife tsaka anak. Ngayon po mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, paglilingkod, pagtitiwala sa mahal na Panginoon, kami po kinahabagan ng 2 kotse, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hanggang dito lang po mga minamahal. Lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pulang. Amen. Praise the Lord. Sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved brother Jason Solano sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Mia Sarmiento. Praise the Lord. Hallelujah, beloved Jesus Finest Generation Choir. Please prepare. Amen. Hallelujah, amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal, natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. I give my double honor and respect to our beloved parents in the Lord, and we always cherish the blessed teachings and preachings of our dearly beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, and to our dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Greetings din po to all the beloved Almeda family. Bumbati rin po ako sa ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Boboy Neer, beloved ganun po kay beloved Vine, sa lahat po ng beloved elders, beloved pastoral workers, sa lahat po ng
ginagamit po ng ating pinakamamahal na Pinoong Jesus sa kanyang banal na ubasan. Beloved webcast viewer, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinoong Jesus na idinako po niya kami dito sa kanyang banal na gawain. Way back 1992 po, mga minamahal na makakilala kami sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan na ginamit po yung beloved brother ko. He was only 2 years old po ng mga panahong yon. Talagang bigla na lang pong nagkasakit yan for almost 2 weeks po. Talagang ayaw po niyang kumain, ayaw pong uminom ng gatas no, ng beloved brother ko. Talagang karga-karga na lang po na siya ng beloved mama ko. Halos lang tanggulin na lamang po noon. Andyan na, dinala naman po siya sa iba't ibang hospital sa dako po ng Tarlac. Pero kahit yung mga doktor po na tumingin sa kanya, talagang hindi po malaman ko ano yung karamdaman ng beloved brother ko. Hanggang sa pinaalbularyo din po yan, pero talagang wala pong kagalingan na natamo. Hanggang sa isang gabi po, pagsindi po ng beloved mama ko ng television, nakita po nila ang ating beloved honorable pastor na nangangaral na anumang uri daw po ng karamdaman ay talagang pinapagaling sa banal na gawain na ito. Kaya talagang hindi po sila nagdalawang isip. Pagdako po nila sa Manila, andyan na sinabihan po sila na magsisi, humingi ng awat habag sa ating pinakamamahal na Pinoong Jesus, talagang walang imposible. Kaya ganyan nga po yung ginawa ng beloved mama ko, talagang congregation na singing pa lamang mga minamahal, instant healing po pinagkaloob sa kanya ng ating pinakamamahal na Pinoong Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako rin po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pinoong Jesus. Nung minsanan din pong bumigay yung katawan ng beloved husband ko, andyan po na kasi pagkahatid po niya sa akin ng midnight, talagang okay na okay pa po siya, pero kinabukasan po, andyan na po yung pagtatako kasi normally susunduin po ko niya kung hindi magsasabi po. Andyan na, hintay po ko na hintay, talagang wala pong dumarating. Pag uwi ko po sa aming tahanan, nadatnan ko na lang po siya mga minamahal na talagang nakahiga po dun sa may, sa aming kwarto. Andyan na balot po ng jacket, tapos nakakumot pa po siya, tapos napakataas po ng lagnat niya. Halos hindi na po siya makapagsalita. Hallelujah. Talagang andyan na dinako po namin siya sa pastoral house. Andyan na pinilihans ko po. At the same time, pinatingin po kung anong nangyari po sa kanya. Andyan na yung urine infection po pala niya is napakataas. Tapos sinabayan pa po nung high blood niya. Kaya talagang halos nakatabingi po yung mukha po niya noon. Hallelujah. Andyan na in-advisean po kami ng doktor noon na ipa-confine na po yung beloved husband ko. Pero talagang nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal na Pinoong Jesus. Andyan na, pumirma po ako ng waiver noon, tapos sinundo po kami ng beloved in-laws ko po. Umuwi po kami dito sa may dako po ng mga tarem. Talagang, alam niyo, mga minamahal, ang ginawa po ng beloved husband ko noon, talagang puri po, hallelujah. Talagang after po niya maramdaman presensya po ng ating pinakamamahal na Pinoong Jesus, yung taas po ng lagnat niya, talagang unti-unting pinawi po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ganon din po mga minamahal, talaga napakapangyarihan po ng pagpupuri. Talagang ginawa po niya gamot is puri, pagpupuri po. Umaga po, pagkagising, bago po matulog, talagang puri, araw-araw po yan. Talagang adyan na graduate healing po yan, pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Talagang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, andyan din po yung pagpapagaling sa mga karamdaman po sa mga beloved son ko. Andyan po na one time din po mga minamahal, yung beloved eldest son ko po, 7 years old pa lang po siya noon. Andyan na 7 p.m. po ng gabi, may ginagawa po kasi ako, tapos nalingat po ako, pagtingin ko po sa beloved son ko, ginangat-ngat po niya yung buong 5 piso. Tapos sinaway ko po siya, sabi ko, baka malunok mo yan, sabi ko po sa kanya. Tapos mga ilang segundo lang mga minamahal, nalingat po ulit ako. Marinig ko po parang may sinasakal na sa tabi ko, hallelujah. Yung po pala, yung 5 pisong buo po, tinuloy po nung beloved son ko yung pagngat-ngat niya, tapos humiga pa po siya, talagang nag-stack mga minamahal sa lalamunan niya yung buong 5 piso, hallelujah. Andyan po na talagang makita ko po yung tsura ng beloved son ko noon, talagang hindi po siya makahinga, parang sinasakal po yung beloved son ko, tapos nagkukulay talong na po siya. Talagang ginawa ko po mga minamahal, niyakap ko po yan sa likuran po niya, tapos talagang sabay po ng pagtalon. Hallelujah, in Jesus' name, ulit-ulit mga minamahal, talagang maya-maya yung kulay po ng beloved son ko, binalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Kaso lang yung buong 5 piso mga minamahal, talagang pumasok po sa loob po ng tiyan niya yan. Andyan na, nung pina-check up ko po siya, ina-advise na po kami nung doktor na ipa-opera ko na daw po yung beloved son ko kasi masyado daw pong maliit yung
intestine po niya, baka hindi daw po kayanin ng bata. Andyan na sinabi ko po yun sa mga ka-work ko, sa mga boss ko po noon. Dahil libre po kasi yung medical po ng beloved son ko sa may previous job ko noon. Sabi po nila talagang ba't hindi ko pa daw po ipa-opera yung beloved son ko, na hinihintay ko daw po ng buo na may halilin na may mangyari sa beloved son ko, libre naman daw po ako. Talagang sagot ko po sa kanila, sabi ko, alam nyo, yung beloved son ko, may acute tuberculosis yan ng baby, pero walang gamot-gamot, pinagaling niya ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Ito pa Lord. kaya, sabi ko po sa kanila, kaya talagang sa patuloy mga minamahal na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa patuloy po na pagsunod, talagang yung 5 piso po na nalunok niya, talagang nilabas po yan ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Talaga ako rin po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung 50th anniversary po natin sa Dako po ng Manila, talagang andyan po yung pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung nasa around 2 a.m. mga minamahal, nagbabiyahe na po kami sa may bandang NLEX na po, sa part na po mga minamahal ng Bulacan. Andyan po na may nakita po na malaking bagay po yung beloved husband ko sa kalsada. Akala po niya malaking lang po, plastic. Nung malapit na po kami mga minamahal, doon lang po niya nakita na isang malaking bato po pala yun na doon sa may unahan po namin, na talagang hindi na po niya maikabig yung manubela dahil sa bilis po ng takbo namin mga minamahal. Talagang kung bibiglain po yung kabig, talagang babaliktad po yung sinasakyan namin. Andyan na talagang ang ginawa niya mga minamahal, diniretso po niya mga minamahal, yung bato na napakalaki mga minamahal, talagang nagulungan po namin yan. Hallelujah. Andyan na sa sobrang lakas mga minamahal dahil sumabog po yung gulong namin, sigaw po kami talaga ng hallelujah in Jesus' name, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, nung oras na yon talagang umaambon pa po, basa pa po yung kalsada, pero pagkasigaw po naman ng in Jesus' name, pagbalik po ng beloved husband ko, talagang unti-unti po kami tinabi ng mahal na Panginoon. Talagang andyan pag-iingat ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Pagbaba namin mga minamahal, talagang yung gulong po namin na, yung gulong po ng sasakyan noon, talagang hindi na po mapakinabangan. Ultimong yung rim mga minamahal na napakatigas, talagang UP po yan. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang pag-iingat. Hallelujah. Hindi lang yan mga minamahal dahil kung di po ako nagkakamali, 2 months ago, galing po kami sa banal na gawain natin po sa Dako po ng Urdaneta. Andyan na, pag-uwi po namin ng Tarlac, magpapark na po mga minamahal, sakto yung beloved husband ko. Andyan na bigla po siyang nawalan ng control sa manubela, kahit na anong kabig po niya, yung gulong mga minamahal ng sasakyan namin, hindi po talaga sumusunod. Hallelujah. Kinumagahan, pinaservice po namin yan sa mekaniko. Nagpunta po yun sa aming tahanan, tinanong po beloved husband po kung saan po siya galing. Sabi po niya sa Urdaneta, sa banal na gawain po natin sa Dako po ng Urdaneta. Andyan po na talagang nagulat po yung mekaniko mga minamahal kasi kaya po pala hindi maikabig na beloved husband ko dahil yung tie rod po mga minamahal ng sasakyan bumigay. Bigla daw pong nalaglag, sabi po niya. Kung ganun daw po yung takbo namin, matsyempo daw po na nasa daan, talagang babaliktad po yung sasakyan namin. Hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa layo po mga minamahal ng Urdaneta hanggang Tarlac City, bumigay po yung tire at mga minamahal sakto. Nagpapark na po kami sa aming tahan. Talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob po niya sa amin. Talagang pagbibigay mga minamahal, susi po ng pagpapala. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang beloved husband ko mga minamahal, talagang pag kami natatanggap po siya noon, talagang itinatabi po niya yung para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Noon mga minamahal, talagang nag-umpisa po sila, 2 speaker lang mga minamahal. Talagang ngayon, pinagpala po negosyo nila. Yung aming tahanan, talagang hindi na po kayo pwede magsalubong dahil andun po yung mga minamahal na speaker po na malalaki. Talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa patuloy po niya na pag-provide. Salamat po at patuloy po kami ginagamit sa kanyang banal lubusan. Kaya hanggang dito lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Mia Sarmiento sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na totoo yun mga minamahal na sa ating buhay. Talagang napakahalaga na tayo ay talagang magtiwala sa ating dakilang Diyos dahil sa ating buhay lagi tayong nasa daan at lagi tayong nakaka-encounter
ng mga talagang disgrasya, ngunit tayo mga minamahal, may Diyos tayong totoo at buhay na pinaglilingkuran, na patuloy na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Uka'y lapit ng pangyari, at bago siya yung tanggapin, at sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Iwanag niya'y siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo at naroon siya. Iwanag niya'y ganda, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo naroon siya. Iwanag niya'y ganda, siya'y sisikat magpakailanman. Siya'y sisikat magpakailanman. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
troubles of this life begin to bring me down. I've decided not to give way to the fear. I've discovered that your presence means my help is near. I stand my ground and I will worship you. I'm going forward. Nothing will be the same. My hope is built on you, Lord, because my name is safe. I stand my ground. I worship you. I stand my ground. I worship you. The enemy comes in like a flood, and the troubles of this life begin to bring me down. I've decided not to give way to the fear. I've discovered that your presence means my help is near. I stand my ground and I will worship you. I'm going forward. Nothing will be the same. My hope is built on you, Lord, because my name is safe. I stand my ground. I worship you. I stand my ground. I worship you. You are my strength and weakness. Your grace is covering me. You've never been defeated. I'm standing because I believe. You are my strength and weakness. Your grace is covering me. You've never been defeated.
above all things, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you were. Crucified, laid behind the cross, you live to die, rejected and alone, like the rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nations and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you were. Crucified, you laid behind the cross, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me. Crucified, you laid behind the cross, you lived to die, rejected and alone, like a rose
and follow me above all. You laid behind the storm. You lived to die, rejected and alone, like the rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me. Sunod na lahat nilaban ni Evangelist Pastor Romualdez Radalman. Mahal na Panginoon, hallelujah, kami nagsusumamo, O Diyos. Humingi ng habag, humingi ng tawad, O Diyos, hallelujah. Sa mga kami nasupuan sa mga kainan, O Diyos, sabi na kami naisip na bakit hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Tugasan mo kami na yung kamanal-manalang dugo na umagi sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, mabag ka sa amin, O Diyos. Kailangan ka namin, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, hallelujah. Sa huling awit at Beloved Choir, hallelujah. Kumilos ka na mainam sa amin, kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahabag ka sa amin, O Diyos, hallelujah. Ito ang aming sabot na langit. Sulit na langit, Beloved Evangelist Pastor Romualdez. Sa iyong makapangyarihang pangalan namin pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the
the Lord. Hallelujah. Glory to the Jesus. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to your cease. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory to you, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved Grandma. Praise the Lord. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Napakalapit na ang sarili mo, kukunin na at amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. At ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, ating mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nir, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At narito po tayo mga minamahal sa bahagi ng pagpapaliwanag tungkol, amen, amen, sa kahalagahan ng pagbibigay ng may katapatan ng ating pong mga ikasampung bahagi at handog. Dito po sa po ng Deuteronomy, kabanata ay 11, talata po mga minamahal ay 26, 27. Amen. Ito po ang nakasulat mga minamahal. Narito, inilagay ko sa harap ninyo sa araw nito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala kung inyong diringgin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, mga minamahal. Amen? At sumpa para doon, mga minamahal, sa mahindi tumutupad, sumusunod sa utos ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Dito pa lamang, mga minamahal, maging matalino na ang mga Kristiyano, mga minamahal. Amen? Pipili na kung ano, mga minamahal, ang kanyang dadaanan. Pipili kung ano ang kanyang tatahakin, mga minamahal. Amen? Ang pagpapala ba o ang sumpa, mga minamahal? Amen? Lahat, mga minamahal, ayaw ng sumpa, mga minamahal. Amen? Gusto pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Kaya kung ganoon, mga minamahal, kung nais natin ng pagpapala galing sa mahal na Panginoon, ayaw natin ng sumpa, mga minamahal. Sumunod po tayo sa pinag-uutos ng ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen? Na ating ibigay, mga minamahal, ang ating ikasampung bahagi at handog ng may katapatan, mga minamahal. Amen? Walang bawas, mga minamahal. Amen? Kailangan 20%, mga minamahal, amen, ibigay natin
sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Ito po ay ginagamit, mga minamahal. Amen. Nagiging pagkain, mga minamahal. Amen. Pagkain sa kawan, mga minamahal. Amen. Sa pangangailangan, ginagamit sa mga pangailangan sa paghahayo, mga minamahal. Pamamalakaya ng mga kaluluwa, mga minamahal. Pambayad sa gas, mga minamahal. Sa pangangailangan ng mga minamahal manggagawa, mga minamahal. Amen. At sa pangangailangan ng iglesia, mga bayarin sa water bill, electric bill, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi, mga minamahal, ng Deuteronomy 28:1, at mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Deuteronomy 7:13, mga minamahal. Amen? At kanyang iibigin ka, at pagpapalain ka, at padadamihin ka. Kanya rin namang pagpapalain ang bunga ng iyong katawan, at ang bunga ng iyong lupa, at ang iyong trigo, ang iyong alak, ang iyong langis, ang karagdagan ng iyong mga bakahan, ang mga guya ng iyong kawan, sulupain na kanyang isinumpa sa iyong mga magulang upang ibigay sa iyo. Deuteronomy 7:15. At ilalayo sa iyo ng Panginoon ang lahat ng sakit, mga minamahal. Amen. Kung susunod tayo sa pinag-uutos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, wala daw karamdaman, ibibigay ang mahal na Panginoon sa atin, maging sa ating lahat, mga minamahal, na tinatangkilik, maging sa ating mga mahal sa buhay, mga minamahal. Amen. Ilalayo ang sakit sa atin, mga minamahal. At wala siyang ihuhulog sa inyo na masamang sakit sa Ehipto na iyong nalalaman, kundi iuhulog niya sa lahat ng nangapupuot sa iyong mga minamahal. Amen. Kung alam natin yung mga salot, mga minamahal, amen, na ibinigay ng mahal na Panginoon sa Ehipto, mga minamahal, amen. Nakakatakot yun, mga minamahal, amen. Na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung tayo susunod, makikinig sa pinag-uutos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi natin mararanasan ang mga bagay na ito. Katulad ng nararanasan ng ating mga kababayan, mga minamahal. Amen. Kabi-kabila, lindol, mga minamahal. Amen. Sunog, mga minamahal. Mga gera, pagtaas ng bilihin, mga minamahal. Apektado ang lahat, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, ilalayo daw sa atin ng mahal na Panginoon ang bagay na ito. Iingatan tayo ng mahal na Panginoon sa lahat ng mga ito, mga minamahal. Iingatan tayo sa mga pandemic, sa mga sunog, sa mga lindol, mga minamahal, amen, at higit sa lahat, mga minamahal, amen. Pagpapalain tayo sa spiritual, mga minamahal, na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, na ihuhulog ng mahal na Panginoon ang isang pagpapala na wala sapat na silid na kalalagyan, amen. Umaapaw, siksik, liglig, mga minamahal. Isang dungawan pa lamang sa langit, mga minamahal, wala nang sapat na silid na kalalagyan, mga minamahal. Amen. At nakatitiyak tayo, mga minamahal, sa buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit hindi na tayo dapat mag-isip mga ibang bayan pa, mga minamahal. Amen. Hindi na tayo mag-isip kung paano tayo makapupunta sa ibang lugar. Nahahanapin natin yung ating kapalaran, baka nandoon yung ating swerte. Mali po, mga minamahal. Ang iba pupunta pa ng ibang bansa, dapat nila, baka nandoon yung kanyang kapalaran, yung hinihintay na swerte. Hindi po, mga minamahal. Mismo ang banal na kasulatan, kung ating susundin ang ipinag-uutos ng mahal na Panginoon, ating ibibigay ng may katapatan ng ating kasampung bahagi at handog, lahat ng ating hawakan, mga minamahal. Lahat ng ating mga iisipin, lahat ng ating mga itatayo, mga negosyo, pagpapalain ng mahal na Panginoon. Yung ating mga pananim na itinanim, mga palay, mais, mga minamahal, mga kamote, sabi ng banal na kasulatan, pararamihin yan ng mahal na Panginoon. Amen. At sinasabi ng Deuteronomy 11:28, at ang sumpa kung hindi nyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ng Diyos, kundi
kayo lilihis sa daan na aking iniutos sa inyo sa araw na ito upang sumunod sa ibang mga Diyos na hindi ninyo nakikilala. Hagay 1:6. Kayo nagaghasik ng marami at nagsisiani ng kaunti. Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkaroon ng kahustuhan. Kayo nagsiinom, ngunit hindi kayo nagpapatirang uhaw. Kayo nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita ng mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Kung hindi tayo susunod, mga minamahal, anumang gawin nating pagsisikap, mga minamahal, amen. Gawin nating araw ang gabi, mga minamahal. Kahit saan tayo pumunta, sinasabi ng banal na kasulatan, para lamang tayo naglalagay sa supot na butas, mga minamahal. Amen. Walang pagpapala na darating sa atin, mga minamahal. Anong darating mga salot, mga minamahal? Pagdating ng lindol, darating sa atin, mga minamahal, ang katakutan. Matatakot tayo, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Walang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Na sinasabi ng banal na kasulatan, iniingatan ng mahal na Panginoon yaong kanyang mga matatapat na anak, mga minamahal. Amen. Isang kapatiran sa Maynila, mga minamahal, tinamaan, 2 kapatiran, magkatabi sila, mga minamahal. Tinamaan ng ligaw na bala sa binti, mga minamahal. Na unang tinamaan yung matapat na Kristiyano, mga minamahal. Yung bala, mga minamahal, lumusot sa kanyang hita, nabutas yung kanyang pantalon. Subalit hindi nasugat yung kanyang hita. Yung hindi matapat na Kristiyano, yun ang tinamaan ng bala, mga minamahal. Nung sila'y nagpa-counsel, mga minamahal, ang sabi ng beloved pastor, sapagkat hindi ka matapat, kahit yung bala tumalab sa iyo, mga minamahal. Amen. Kahit paano tayo makapagre-rebuke, mga minamahal. Amen. Hindi natin marirebuke, mga minamahal, mapalayas mga masasamang espiritu, mga minamahal, kung hindi tayo matapat sa pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Leviticus 27:30, at lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay sa Panginoon, magiging banal sa Panginoon. At lahat ng ikasampung bahagi sa bakahan o sa kawan, anumang madaan sa tungkod, ay magiging banal sa Panginoon ang ikasampung bahagi, mga minamahal. Amen. Paano po ba ang tamang pagkuha, mga minamahal? Kung tayo sa sahod, mga minamahal, kinsinas, sumahod tayo ng 5,000, mga minamahal. Yung buong 5,000, mga minamahal, i-times po natin sa 0.2, mga minamahal. 5,000 times 0.2, lalabas ang 1,000. Ibigay po natin yan sa mahal na Panginoon. Yun po ang tama, mga minamahal. Amen. Hindi po yung pagdating ng 5,000 sa atin, mga minamahal, na ating nahawakan, magbabayad na tayo ng water bill, electric bill, magbabayad na tayo ng tuition fee, bibili na tayo ng mga grocery, mga pangailangan natin, mga minamahal, at pagkatapos, doon pa lamang tayo kukuha. Mali po, mga minamahal. Amen? Kailangan yung buo, mga minamahal, na 5,000. Doon po tayo kukuha ng ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Lahat po ay nakaunawa, mga minamahal. Amen? Pagpalain po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At ating pong tinatawagan, ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin yung ating pong ikasampung bahagi at handog.
ng ating dakilang Diyos, ibalik billion-trillion times ang pagpapala sa bawat matatapat ng mga anak, mga minamahal. Amen. At tayo po'y darako, mga minamahal, sa pinakamalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. At bilang paggalang sa salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong pinagpalang mga aral sa araw nito, ating pong beloved elder, beloved Brother Joben Ferrer. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, sa mga banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na Panginoon, maraming salamat po sa kalakas at taglay po namin sa mga oras at buhay na bumula sa iyo. Pagkataon, binibigay mo sa amin kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo sa buong arto ng Panginoon. Pamulat sa pandalangin ng aming ginagalang minamang evangelista, Waldo Estrada Almeda. Ay po mga minamalamamang gagawa, aming kami kapatawaran. Sa mga kami sumpo sa pagkasala sa iyo, patawarin mo bawat isa sa iyo, Panginoon. Huwag mo naman tignan namin nagpagkasala, kundi ang puso nagsisisi sa oras dito. Pagpalain mo kami lahat, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng mga salita. Langisan mo ang salita, patabang lingkod sa ganang akin, wala akong magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo ang dalawang papapalang espiritual sa aming minamang kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, ay kumutugas out in the mighty Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalay makaupo. At sa kampentulutan natin pong beloved preacher, kumabati sa magandang hapon sa ating mga minamalay mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers at po Facebook live streaming, kayo po ay aming pong welcome sa ating pong Sunday General Service, ang ating pong linggo, kada linggo, every Sunday worship natin. At ito po'y pinanguna po natin pong iginagalang ng Evangelista Waldo Estrada Almeda. Tayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ang palakpak na yan, palakpak ng inaantok yan. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. And we give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, of course. Remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumona Almeda. To our beloved workers, good afternoon po sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo atin na pong kunin ating pong mga Biblia at ating basahin ang ating unang talata dito sa Aklat ng Kawikaan. Ang kabanata ay 24, talata ay 10 hanggang 11. Amen. Kawikaan, Kapitulo 24, talata 10 hanggang 11. Kung ikaw ay manglulupaypay sa kaarawan ng kasukunaan at iyong kalakasan ay munti, iligtas mo silang nangagdala sa kamatayan at ang mga handang papatayin ay tingnan mo na iyong ibalik. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Atin mo ng pamagatan ng ating pong pag-aaralan ngayon, mga minamahal. The refusal to quit. Alam po niyo mga minamahal, ang pag-quit o yung pag-surrender is something na hindi madali. Amen? But there are times na kapag sabi nga, if we are pushed on the corners, ay kinakailangan, sabi nila, kailangan mong i-quit, mag-quit ka na lang. Amen? Tigil ka na lang. Amen? In the last, habang ako po, mga minamahal, ay nanonood sa ating webcast, mga minamahal, series of teachings na ating napakinggan, kung paano tayo po, mga minamahal, and even up to the last, yung overnight, mga minamahal, kung paano tayo, iba-ibang pakiramdam sa mga nangyayari sa ating sanlibutan, sa ating kapaligiran, lindol dito, lindol doon. Amen? Amen?
At ang Kristiyano, mga minamahal, ay mixed emotions, mixed feelings. At tayo po mga minamahal ay talagang, sabi nga dito mga minamahal sa ating unang talata, kung ikaw ay manlupaypay sa kaarawan ng kasakunaan, ang iyong kalakasan ay munti lang. Amen. Iligtas mo silang nangadala sa kamatayan at ang mga handang papatayin ay tignan mo na iyong ibalik. The command is, do not be affected by bad circumstances in our lives. Instead, have courage to save those about to perish. Yan po ang command sa atin mga minamahal. Huwag tayong papektuhan doon sa mga nangyayari mga minamahal. Ang ilan mga nagtatanong, ano na gagawin natin? Wala na yatang silbi ang paglilingkod sa Diyos. Amen. Ang ilan mga minamahal ay talagang grabing takot na. Ano mangyari pag lumabas yung Big Bang? Amen. Lalo ka po mga minamahal kapag makarinig ka pa ng mga psychic na nagsasabing mayroong magkakaroon ng mga grabing mamamatay ang mga kilalang tao, babagsak ang eroplano, puputok ang volcano, may bagong pandemic, may mamamatay na celebrity, magkakaroon ng scandal, and everything. Kung iisipin mo ito mga minamahal, ano na mangyayari sa atin mga minamahal? Amen? Kaya sa totoo lang, kung minsan ng Kristiyano kapag napapakinggan ang mga balitang ito, tayo po mga minamahal ay natatakot. Ang ilan mga minamahal ma-out of focus. Hindi na sila magfo-focus, hindi nila alam kung anong gagawin, and aayaw na, kukwit na. Amen. But the Bible say, this is not the time to surrender. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. This is not the time to show how weak we are. Hindi ito ang oras, mga minamahal, para tayo ay tumigil. But instead, it is the time to get courage. Kailangan magpakatatag ang mga anak ng Diyos to save those about to perish. Anong ibig sabihin mga minamahal? Iligtas natin yung mga mapapahamak. Dahil kung hindi natin gagawin yan, mga minamahal, mananatili sila, mga minamahal, sa kanilang kalalagayan, walang Kristo sa puso, walang Diyos na magliligtas sa kanila, siguradong sila po ay mapapahamak, mga minamahal. Kaya sabi ng Biblia, have courage to save them. At ang gagawin natin, mga minamahal, we have to elevate the system of sharing Jesus. Kung noon, mga minamahal, ang ginagawa mong pag-share ay kada Sabado, 2 hours, 1 hour na pagpupunta sa kapitbahay mo. Ngayon, dublihin mo upang nang sa ganun, masagip mo ang mga kaluluwang about to perish. Kung yung mga kamag-anak mo dati-rati, hindi mo pansinin mo na ngayon, i-share mo ang kabutihan ni Jesus upang sila'y magkaroon ng kaligtasan at magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. In short, mga minamahal, lalo kang magpakainit sa paglilingkod sa Diyos. Hindi ito ang oras na ikaw ay manlulupaypay. Hindi ito ang oras na ikaw ay mag-iinarte at sasabihin mo, nasaktan ako, na masakit, it hurts. Gumaganon-ganon tayo, mga minamahal. Hindi na ito ang oras. Ang kailangan natin ngayon, mga minamahal, ilabas ang ating pakpak at tayo lumipad, abutin ang mga dapat abutin, sapagkat ang sabi ng Biblia, they are about to perish. Amen. Amen. Sila ay about na mapapahamak na. Pero kung aabutin mo sila, sila ay magkakaroon ng kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Brother, lahat na ng ginawa ko, lahat na nga ng panalangin ko para ako'y lumakas, wala na nga eh. Hindi na nga sinusunod, tunutugon eh. Parang iniwanan na yata ako ng Diyos. Ginaganon natin mga minamahal na Panginoon. Pero anong sabi ng aklat ng Mateo? Kindly, aklat ng Mateo, kabanata 24, talata ay 4 hanggang 8. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang talata po ay 4 hanggang 8. Ganito po nasasabi. At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ni numan, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan
at mga nagsasabi, ako ang Kristo at ililigaw ang marami. At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingaw-ngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, dadapot hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako, dadapot ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimulan ng kahirapan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Alam po ninyo, mga minamahal, ang sabi ng talata, alam na natin ito. Amen? Amen. Naririnig na natin ito, mga minamahal. Pero bakit parang bagong-bago yan sa mga anak ng Diyos? Sometimes, nakikigtot pa tayo. Amen? Alam na natin na, sabi ng Biblia, magkakaroon lindol, maya't maya sa palibot, pero tingnan nyo kung gaano kabuti ang mahal na Panginoon. Naiikutan tayo ng lindol, pero kailanman hindi lumilindol mismo sa Pilipinas. Amen? Pagdating sa iba, talagang gumigiba lahat, nagigibaan. Pero pagdating dito sa atin, mga minamahal, nililiglig lang tayo, mga minamahal. At kung titignan nyo, mga minamahal, gaano ka-importante ang Pilipinas. Bakit itong mga psychic na ito? They're proclaiming, sinasabi nila, sarili nila, sila daw ay propeta. Bakit puro Pilipinas ang topic? Para bang hot cake ang Pilipinas? Doon mo makita, mga minamahal, na sa Pilipinas, narito ang napakaraming tunay na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po niyo, pumunta kami ng Croatia. Alam niyo yung Croatia na pinuntahan ko sa parte ng Europe. Roma, after Roma, that is Croatia. Ito yung tinatawag nilang Dalmatia sa Biblia, mga minamahal. Very rich sila sa culture, mga minamahal. But in the midst of yung aming mga General Assembly, pag nakikita nila ang patungkol sa Pilipinas, manghang-mangha sila kung anong meron sa Pilipinas. And we can see that doon sa mga, pumunta tayo sa Talipaw, Peace Mission Anniversary natin, ang mga foreign mga sinasabi nating evangelists, mga minamahal, preachers, pagdating they come here just to witness kung papaano kumilos ang Diyos sa kalagitnaan ng kanyang mga anak. Amen? Amen? Sa kanila, ang dami nila. Hindi sila kailangan pawisan dahil napakalamig ng kanilang panahon. Amen? Pero dito pawis na pawis tayo. Pero grabe ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sagana sila sa pera. Ang dami nilang pera. Tayo nga, yung ilan, ni pamasahe wala kanina. Amen? Ang ilan, mga minamahal, ay talagang humiram pa ng pamasahe. Ang ilan naglakad. Ang ilan really tried their best by faith. Na kapag pumapara sila ng sasakyan at sinasabihan silang pamasahe, wala ang pamasahe, napapahiya pa. Pero tinitiis natin ang mga bagay na ito, makarating lang tayo sa banal na gawain. Pero pagdating naman natin dito, grabe ang pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alamin ng bawat anak ng Diyos na hindi dapat tayo matakot, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng verse 6, mga minamahal, makarinig kayo ng digmaan, alingaw-ngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyong huwag kayong magulumihanan. Lahat ng hindi nagugulumihanan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. Lahat ba nakakaintindi niyan? Sumigaw ng praise the Lord. So, ibig sabihin, mga minamahal, itong mga nangyayaring ito, hindi pa ito yung wakas. Pero, it is a reminder for us to be ready. It is a reminder for us na dapat maghanda, na kung ikaw ay napapatumpik-tumpik pa sa iyong paglilingkod sa oras na ito, magpakainit ka na, kapatid. Na kung ikaw ay sasabihin mong, saka na lang ako maglilingkod, matagal pa naman yan, ay simulan mo na, kapatid, sapagkat hindi ipinangako ang araw ng bukas. Amen? Amen? Sa Biblia, wala kang mabasa, bukas ka na maglingkod. Ang sabi ng Biblia, today is the day of salvation. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi diyan, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, ang kaharian laban sa kaharian, magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng bagay na ito ay siyang pasimula
ng kahirapan. Sinong hindi nagdaan sa kahirapan? Lahat na tayo nagdaan sa hirap. Amen? Amen. Bago tayo naglingkod, mga minamahal, katakot-takot na problema, sakit, ang mga kahirapan na ating buhay, pinagtatawanan tayo, we are nothing, tayo mga minamahal, sabi na, scratch ka sa mundong ito. Amen? So, lahat ng pasakit na ramdaman natin, mga minamahal, and if the kahirapan will come, anong bago sa atin? Kung noon na-survive natin dahil sa ating mahal na Panginoon, ngayon masosurvive pa rin natin dahil pa rin sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, huwag kang bibitaw sa Diyos. Amen? Amen. Kung bibitaw ka sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, binibitawan mo ang kaligtasan mo, kapatid. Amen? Walang sino mang magaling na kayang itulak ang malalaking bato galing sa building at ikaw ay matabunan, kainin ng lupa kung hindi ka pag-iingatan ng Diyos. Amen? So kailangan mo si Kristo. Amen? Fault line. Doon sa Maynila, doon na nasa NCR pa ako, mga minamahal, yung area namin, daan ng fault line. May yung West Philippine fault line, mga minamahal, doon sa may Tagig. Ay talagang kapag lumindol kasama kami doon. Pero hindi ako natatakot, bahit alam ko, pag-iingatan ako ng mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon sa Batangas, pumunta kami sa Batangas, it's again a fault line. Amen? Sabi nga ng mahal na pastor, kung titignan niyo yung preaching ng mahal na pastor, mula sa dagupan yan. Amen? Ganong kalaki mga minamahal. At huwag mo sabihin kapag malayo ka na ikaw, dagupan pala, mga terem ako, San Carlos ako, malayo yan. Huwag mo sabihin, hindi ka mayayanig. Amen? Huwag mo sabihin, hindi gigiba yung sinasabi mong bahay na malalaki. Huwag mo sabihin, hindi babagsak yung sasakyan mong mahal na mahal mo. Amen? Na pinagmamalaki mo. Huwag mo sabihin, hindi magigiba yung mga bangko na pinag-imbesan mo ng mga properties mo. Kung walang Diyos na mag-iingat sa iyo. Tanging ang Diyos ang kailangan natin para tayo po mga minamahal, makaligtas doon siya tinatawag na kahirapang darating. Lahat po na nakakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang pinakamalupit mga minamahal doon sa verse 8. Ang sabi ng verse 8, sabi diyan, datapwat ang lahat ng bagay na ito. These are just the beginning of sorrow. Pag di ka maglingkod sa mahal na Panginoon, walang Diyos na mag-iingat sa iyo. Amen? Kung titignan natin mga minamahal, yung sabi diyan, darating, simulan natin sa 4, sumagot sa kayo, mag-iingat kayo, huwag kayong mailigaw ni numan. Yun ang nakakatakot sa lahat. Yaong mga maililigaw pa at mawala pa sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Dahil ang sabi ng Biblia, mayroong, sabi niya, even the very elect ay maililigaw kung hindi pag-iingat at panghahawakan ng ating mahal na Panginoon. Kaya kung sa oras ito mga minamahal, kung ano mga iniisip mo, doon ako sa kabila, may grocery kasi doon. Doon ako, malapit na doon, katapat lang ng aming bahay. Hindi na, ay kung hindi, nandun ka nga, malapit nga, pero hindi naman mararamdaman banal na presensya ng Diyos, mag-isip ka. Amen? Doon ka nga, may grocery nga, pero hindi mo nararamdaman banal na presensya ng mahal na Panginoon. Think 1,000 times. Amen? Dahil ang pinag-uusapan natin ay hindi para lang ikaw yung buhay ng isang araw. Ang pinag-uusapan natin pagdating sa paglilingkod ay yung ikaw ay mabuhay ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise to the Lord. Everybody shout praise the Lord. Kaya nga, tanging si Jesus, mga minamahal. Kaya sabi diyan, idubli nyo. Siguraduhin nyo makilala nila si Jesus. Sapat ako personally, mga minamahal. Tandaan nyo mga minamahal. Kung naniniwala ako na kung walang mahal na Panginoong Isus sa buhay mo, walang mag-iingat sa atin. Amen? Yung patutunong overnight, nabangga yung anak niya, tumilapon, tapos nagpagpag lang. Sino nagligtas sa tao, batang yun? Ang mahal na Panginoon. Amen? Yung mga taong sasakay na sa sasakyan at dahil late na, pupunta sa kabanal na gawain, ang ginagawa ng mga sasakyan nila, sasabihin na, ay, hindi na, mauna kami.
hindi sila sumasama ang loob nila. Para sa banal na gawain naman ang aking ginagawa, bakit pa ako naiwan? Na-late tuloy ako. Amen? Maya-maya makita nila mga minamahal yung sasakyan na gusto nilang sakyan, madidisgrasya pala. Sino man nag-iingat? Sino nagliligtas? Tanging ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoong Hesus na yan na hindi natin binavalue kung minsan. Ang mahal na Panginoong Hesus na yan na sometimes we don't care. Akala natin kaibigan natin, pwede nating tapik-tapikin. Mahal na Panginoon, kumusta na? How are you? Ginaganon-ganon natin, pero hindi natin alam siya ang Diyos na nagawa ng langit at lupa. Siya ang Diyos na may kapangyarihan sa lahat. Siya ang Diyos na sometimes dinidisvalue natin. Na even pagdating sa banal na gawain, kapag pinag-uusapan ng kanyang pangalan, we don't care. Matagal si Brother Joben. Masarap yung spaghetti. Mas gusto pa natin ang patungkol sa spaghetti kaysa mahal na Panginoon. Pero sinasabi ko sa inyo, tanging si Jesus ang kaligtasan na meron tayo. Amen? Amen? Kaya ang sabi niya mga I personally believe that the Word of God na sa mga salot na daraan, kasama ang mga anak ng Diyos, pero pinag-iingatan ang mga anak ng Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anong ibig ko sabihin? Pag lumindol, malilindol ka rin. Amen? Amen? Pero hindi ka mapapahamak dahil may Diyos kang matatanganan. Pinag-iingatan tayo. Kapag may sunog, masusunog ka. Nandiyan ang sunog ng kalagitnaan. Left and right, dumarating sa'yo. Pero inililigtas ka ng mahal na Panginoon. Amen? Sampulan ko kayo mga minamahal, ating basahin Exodus. Ang kabanata ay 10, talatay 21 hanggang 23. Kindly. From the book of Exodus, chapter 10, verse 21 up to 23. Dito po sa aklat po ng Exodus, sa kabanata ay 10, talatay 21 hanggang 22. 23, ito pong nakasulat. At sinabi ng Panginoon kay Moses, iunat mo ang iyong kamay sa dakong langit upang magdilim sa lupain ng Ehipto ng kadiliman na mahihipo. At iniunat ni Moses ang kanyang kamay sa dakong langit at nagsalimuutan ang dilim sa buong lupain ng Ehipto na 3 araw. Sila'y hindi nagkikita at walang tumindig na sinuman sa kinaroroonan sa loob ng 3 araw, kundi lahat ng mga anak ni Israel ay nag-ilaw sa kani-kaniyang tahanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, ha? Sabi ng English, kindly, pakilagay sa English yan mga minamahal. And the Lord said unto Moses, sabi diyan, stretch out thine hand toward heaven, that there may be darkness over the land of Egypt, even darkness which may be... Sabi diyan, grabe. Kung titingnan nyo, magkakaroon ng grabing dilim. Amen? So, nung dumilim, mga minamahal, hindi naman ibig sabihin, mga minamahal, hindi kasama yung mga anak ng Diyos. Dumilim din sa paligid nila sa labas. Pero ito, matindi. Sabi yan, Kylie, sa next verse, sabi yan, next. They saw not one another, neither rose any from his place for 3 days. But all the children of Israel had light in their dwellings. Umiitim kasama ang buong sanlibutan. Pero ang mga anak ng Diyos, pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. So kapag lumilindol, sige lang! Kapag magkakaroon ng giyera, sige lang! Wala kang magawa eh. Di mo naman po pwedeng harangin lahat yan. Amen? Sige lang, it will come. Sinabi ng Biblia eh, huwag kang magtaka, huwag kang mabigla, dahil alam mo na yan from the very start kung hindi ka inaantok during Bible study. Kung hindi ka inaantok pagdating sa preaching, alam mo na lahat yan. Kung ikaw ay mabiblia nagbabasa sabay, nababasa mo yan. Pero kapag ikaw ay hindi nagbabasa at inaantok ka, magiging, ano yan? Ginagano natin mga minamahal. Amen? Amen. Pero ang alamin mo sa pinakamagandang balita sa lahat, dumating man ang mga bagay na yan, ang mga anak ng Diyos, may Kristo sa puso, pinag-iingatan ng mga anak ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Noong nag-cross
ng Red Sea, mga minamahal. Ang mga anak ng Diyos dumaan sa gitna ng dagat na mapula sa tuyong lupa. Pero nung sumunod ang mga Egyptians, nalunod sila. Nung nagbumalik ang pagkalunod, mga minamahal, nakita na, wala kang makita ni isang anak ng Diyos na lumulutang doon at napahamak. Bakit? Kasama nila ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nung gunawin Sodom at Gomorrah, sa Abraham, kasama si Lot, mga minamahal, sila lang. Bakit hindi lahat? Dahil special ang anak ng Diyos. Amen? Amen? Maliban siyempre dun sa asawa ni Lot na lumingon. Amen? Pero kapag ikaw ay nandito sa iyong puso, nagpapakainit ka, despite all the fears, dahil tao ka lang, nandun ang takot, nandun ang pag-aalala sa mga mahal mo sa buhay, siyempre, mga minamahal. Pero as long as there is that trust in Jesus, nagpapakainit ka, alam ko man na hindi mo ko pababayaan, hindi tayo ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mababaliwala yung palakpak mo. Hindi mababaliwala ang pagpupuri mo. Hindi mababaliwala ang pagdalo sa banal na gawain. Hindi mababaliwala lahat ng mga sakripisyong ginagawa mo. Kung tawag mo dyan sakripisyo, but I do not call that sacrifice. Na tayo maglingkod? Hindi sakripisyo yan. Yan ay pagpapala. Binigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos. Mapakanig natin ang mga lahat ng mga anak ng Diyos. The royal family of God. Amen? We never treat every day na ito'y sakripisyo. Dahil ito'y ating buhay. Tayo ay anak ng Diyos. Marapat lang na magpuri. Marapat lang na mamuhay na may kabanalan. Marapat lang na gumanap ng kalooban ng ating mahal na Panginoon. Take note, if God is with us, remember si Daniel, doon sa lions den, yun mga minamahal, ang mga leon doon matatapang, gutom na gutom, hindi pa nga bumababa ang pagkain nila, pinagbibingay-bingayan na nila. Pero nung dumating ang anak ng Diyos doon sa lion na yun, lion's den, that lion's den became Daniel's den. Siya ang nasusunod doon. Ang mga matatapang ng leon naging maamo. Bakit? Kasama niya ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Do not quit, mga minamahal. Huwag mong iiwanan ang kaligtasang meron ka. Huwag mong hihiwalayan ang mahal na Panginoon. Whatever the reason is. Kung sa oras na ito, mga minamahal, brother, hindi ko may paliwanag eh. Yun ang nararamdaman ko eh. Supilin mo ang pakiramdam na yan. Amen? Amen? Kung ikaw ay mayroon sa isip mong pinakamagandang rason kung bakit mo iiwanan ang paglilingkod na meron ka ngayon, mag-isip-isip ka, magdalawang isip ka, dahil iniiwanan mo ang tanging kaligtasan na meron ka. Anong sinasabi ng Biblia, mga minamahal? Kapag tayo po mga minamahal ay naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, Mateo 7, kabanatay 8, talatay 8 hanggang 7, talatay 8 hanggang 11. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 8 hanggang 11. Ito po nagsasabi, sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at ang humahanap ay makakasumpong, at ang tumutuktok ay binubuksan. O anong tao sa inyo na kung siya'y hingian ng tinapay ng kanyang anak, ay bato ang ibibigay? O kung hingian siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas? At kung kayo nga, bagaman masasama, ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong Ama na nasa langit na magbibigay ng mabubuting bagay sa nagsisihingi sa kanya? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mayroong nagsasabi, brother, tagal-tagal ko nang hinihiling yung mga kalakasan. Tagal-tagal ko nang hinihiling yung pagpapala. Natagal-tagal ko nang hinihiling yung aking pinapanalangin. Pero hindi pa rin dumarating. Amen? Ito, salita ng Diyos ito, mga minamahal. Kailan tayo dapat tumigil na humingi? Ha? Tayo ay titigil lang kapag natanggap na natin yung ating hinihingi. Di ba? Amen? Kailan tayo dapat tumigil maghanap? Titigil lang tayo maghanap kapag tayo na po mga nakita na natin yung ating hinahanap. Kailan tayo mga minamahal magtitigil na kumatok
sa pinto. Kapag mayroong nagsabi sa atin, sino yan? Sandali! Kapag may boses ka narinig sa kabila, saka ka lang pwedeng tumigil kumatok. Anong ibig sabihin yan, mga minamahal? Hanggat hindi mo pa natatanggap ang iyong hinihingi, huwag kang tumigil, humingi at manalangin sa Diyos. Patuloy kang manalangin, magpuri, gawin mo ang kanyang banal na kalooban. Tandaan, si Abraham, it takes 25 years para dumating ang pangako ng Diyos. Amen? Hindi ganun yan, mga minakadali, mga minamahal. Sapagkat isang araw sa malapay, talagang ilang years? 1,000 years? Grabe! Ganun kadami? So, paano ba madali? God is never late pagdating sa pagpapala at pagtugon sa ating mga panalangin. Siya'y parating on time kapag nagbigay ng pagpapala sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Brother, bakit walang tumutugon? Amen? Sa aking panalangin. Take note, mga minamahal, yung word na yan, yung verse 9 up to 10. Sabi niya, what if a man there of you ask bread, will he give him stone? If he ask fish, will he give him a serpent? Siguraduhin natin, mga minamahal, na yung ating hinihingi ay siguradong bread at hindi bato. Ano ibig sabihin, mga minamahal? Sometimes yung ating pinapanalangin magpapahamak sa atin. Yan ang dahilan kundi hindi ibinibigay yan ng ating mahal na Panginoon. Siguraduhin natin na yung ating hinihingi, mga minamahal, isda at hindi ulupong. Dahil sometimes ang Kristiyano, hinihingi niya ulupong. Mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng ulupong. Maski anong gawin mo, hindi ibibigay yan, sabi ng Biblia, ng ating mahal na Panginoon. Kasi yung hinihingi mo, magpapahamak sa iyo. Mawawala ka sa paglilingkod. Iyan ay hindi ibibigay kailanman ng Diyos. Amen? Amen? Pero kung ang hinihingi mo, mga minamahal, ito ay kabubuti mo. Bread, fish. Ang sabi ng Biblia, kung ikaw nga na masamang lahi, nagagawa, hindi mo kayang tiisin ang anak mong humingi sa iyo ng mga request niya, lalo na ang ating tatay sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, mga minamahal, do not quit as long as what you are praying is for you. Ikabubuti mo yan. Take note also, mga minamahal, na yung ating ginagawang panalangin ay mga bagay na hindi makakasira sa atin. In everything, sabi nga, kapag ikaw ay tinawag mga awit, maging mga awit ka. Manatili ka dyan. Kung ikaw ay tinawag preacher, maging preacher ka. Evangelista. Ikaw ay worker, maging worker ka. Ikaw ay in charge sa pagtutugtog, sige, maging part ka ng mga instruments group, musicians. Kung ikaw ay katawag magbigay ka, magbigay. Kung ikaw katawagan mo ay mag-share ka ng patuto, kaya ka binigyan ng grabing patuto. Dahil para i-share mo yan sa maraming tao, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Huwag mong tigilan, huwag mong iwanan ng katawagan, meron ka. Amen? Ang ilan, maraming pinagpala, maraming pagpapala natanggap, pero hanggang ngayon hindi pa nagagawa na ma-share man lang. Tumayo diyan ang kanila, ipahayag ang kanilang pasalamat. Kaya ang ginagawa na, sabi niya, ayoko na. God is saying, do not quit. God will make you fit. Ibig sabihin, imumold ka ng Diyos para matupad ang kanyang plano sa iyong buhay. Ang kailangan mo lang, maging handa kang sumunod sa ating mahal na Panginoon. Hindi yung sarili mo ang nasusunod. Amen? Yan sabi ng mahal na Panginoon. Kaya nga, kata natin, whose report will you believe? Sinasabi ng tao, may karamdaman ka, hindi pwede ka na. Pero sabi naman na Panginoon, kaya kitang pagalingin. Amen. Ay, wala kang pinag-aralan, ganyan ka lang. Pero sabi naman na Panginoon, mapapalad ang mga itataas ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God will make us fit doon sa kanyang plano sa ating pong buhay. Ang kailangan lang natin, mga minamahal, handa tayo na magpagamit sa mahal na Panginoon. Pero hanggat patuloy tayo, nandyan ang pride, nandyan ang talagang di ba? Dati-rati, medyo napakababang loob natin, pero habang pinagpala na tayo, tumatas na yung ating mga ego sa buhay. Hindi na tayo mapagsabihan, hindi tayo mautusan,
Hindi na tayo mapag-singhalan ng konti, mga minamahal. Tirada tayo kagad. Amen. Dahil may kakayanan na tayo eh. Pero hindi yan ang dahilan kung bakit tayo pinagpala ng Diyos. Ang mga pagpapalang meron tayo ay hindi para ipagmalaki natin. Ang mga pagpapalang meron tayo ay para ibalita natin sa mga tao na ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, Hebrew, ang kabanata 10, talatay 32 hanggang 33. Amen. Aklat ng Hebrew, kabanata 10, talatay 32 hanggang 33. Dito po sa aklat po ng Hebrew, kabanata 10, talatay 32 hanggang 33. Datapwat alalahanin ang mga nakaraang araw na sa mga yaon, pagkatapos na kayo'y maliwanagan, ay nangagtiis kayo ng malaking pakikilaban ng mga pagbabata. Na una-una ay nag-iisang katawa-tawa dahil sa mga pagkasiphayo at gayon din sa mga kahirapan. At sa ikalawa ay naging kasama niyaong mga inaring gayon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo mga minamahal, sabi diyan, datapwat alalahanin ang mga nakaraang araw. Anong meron tayo mga minamahal? Ang ilan sa atin di nga makatayo eh. Ang ilan sa atin nagtatago sa silong ng kama dahil sa grabing problema. Tinatakbuhan natin ang ating mga utang. Amen. Ang ilan sa atin mga minamahal, wala naman may pagmamalaki. Di ba? May bahay nga tayo. Sabi nga natin, pag umuulan, magpapayong pa tayo. Ano pagmamalaki mo doon? Pero ngayon, tingnan niyo mga minamahal, pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Totoo yun, mga minamahal. Noon, mga minamahal, naglalakad-lakad tayo. Maski na by faith. Grabe, kung hindi pwede by faith, by feet. Ginagano natin, maski na malalayo ang ating bahay, nilalakad natin makatarating lang sa banal na gawain. Amen? Nanalangin tayo ng todo, pinagpala tayo, meron tayong tricycle. Nasanay na tayong pumunta sa gawain ng may tricycle. Nagpapato tayo, pinagpala ako, may tricycle na ako ngayon. Ang bait ng Diyos. Isang gabi, overnight, na flat ang tricycle mo. Nakalimutan mo na yung alalahanin ang mga nakaraang araw. Nakalimutan mo na noon na wala kang tricycle, pwede kang maglakad. Ngayon, nabutas lang ang bulgulong ng tricycle mo, ayaw mo nang dumalo. Hindi ka looban, ako'y dumalo. Nabutas ang bulgulong ko. Anong klaseng pananampalataya yan, mga minamahal? Amen? Akala natin biro-biro ang paglilingkod. Ang sabi ng Biblia, huwag mong kalilimutan na karang araw kung saan ka galing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Tawag natin yan, keep your feet grounded. Parati nating sinasabi yan, mga minamahal. Amen? Kung ikaw ay mayaman na ngayon, pinagpala ka na, huwag mong kalimutan na minsan naging mahirap ang buhay mo. Amen? Kaya huwag mong singhalan ng mga nagkakamali sa'yo, madaanan mong kalsada, ginagano-gano mo. Dahil may kotse ka na. Dahil minsan ikaw wala rin ko ng kotse. Amen? Amen. Sometimes nakakalimutan natin ng salatang yan. Datapwat alalahanin ang mga nakaraang araw. Na sa mga yaon, pagkatapos na kayo'y maliwanagan, ay nagtiis kayo ng malaking pakikilaban at mga pakikipagbat. Noon, nung tayo naliwanagan ng katotohanan, hindi mo pinapansin na maski na ikaw ay pinapahiya, okay lang sa'yo. Ay importante naglilingkod ako sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Totoo yan mga minamahal. Hindi mo pinapansin ang kahirapan. Hindi mo pinapansin maski na ikaw ay walang isasaing. Maski na pinagtatawanan ka, ito magnininong na naman. Nakabarong na naman. Ginagano pinagtatawanan tayo kuminsan. Amen? Sabi diyan, nagtis kayo ng malaking pakikilaban at mga pagbabata. Next. Ang sabi diyan, kindly, na una-una ay naging isang katawa-tawa dahil sa mga pagkasiphayo. Di ba dati natin pinagtatawanan tayo? Amen? Amen. Kaya nga mga minamahal, kung ang ilan sa atin mga minamahal para lang hindi tayo pagtawanan, yung malit na Biblia lang kahawak natin, o tayo kabago-bago pa Hindi lang tayo makitang dala natin ang Biblia. Dahil sa totoo lang, ikinakahiya natin ang paging Kristiyano. Amen? Naging katawa-tawa tayo noon. Pero, ang sabi dyan, ang ginawa natin, mga minamahal, ipinaglaban natin ang ating pananampalataya.
Yan ang dahilan kung bakit hanggang ngayon pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit nandito tayo kung nasaan tayo ngayon. Dahil hindi tayo bumitaw, hindi tayo nag-quit, hindi tayo umatras sa laban ng buhay at ng pananampalataya. Ang ginawa natin, nagtiwala tayo sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi diyan, at sa ikalawa ay naging kasama niyaong mga inaring gayon. Tunay nga mga minamahal, magkakasama ang mga tunay na anak ng Diyos ngayon. We flock together. Amen? At in just a move of our finger, alam na natin what do we mean. Kapag itinaas ang kamay, dati pinagtatawanan natin yan. Ngayon, kasama ka na nagtataas ng kamay. Dati-dati kapag ikaw ay nagpuri, nakakahiya, niniya mo sa matao. Pero ngayon, pag nakita mo napupuri, you join them because alam mong yun ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sa mga bagay na meron tayo, God is always there for us. Amen? Amen? Tunay nga mga minamahal sa ating buhay, just think, anong meron ka noon at anong meron ka ngayon. Kung anong meron ka ngayon, ipagpasalamat mo sa Diyos. Pero kung anong meron ka noong nakaraan, huwag na huwag mong kalilimutan. Dahil kapag nasa lubong mo isang bagay, maiintindihan mo, nandyan ako dati. Amen? Na masakit pala na tayo ipagtawanan. Masakit pala na tayo mga minalaitin. Masakit pala na tayo mga minamahal ay talagang minamaliit ng mga tao. Kaya hindi tayo kailanman magmamaliit sa kanila ng sino man. Dahil alam natin sa ating buhay, masakit pala ang ganunin. Do unto others what you want others do unto you. Sabi ng Biblia. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Huling dalawang talata, aklat ng Jude, chapter 1, verse 24. Kindly. Aklat ng Jude, chapter 1, verse 24. Kindly. Aklat po ng Judas, Kabanatay 1, talatay 24. Ngayon doon sa makapag-iingat sa inyo mula sa pagkatisod at sa inyo'y makapaghaharap na walang kapintasan na may malaking galak sa harapan ng kanyang kalwalhatian. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa English, mga minamahal, tingnan niyo mga minamahal kung paano ang mahal na Panginoon really work in our lives. Kaya napakahalaga, huwag na huwag kang bibitaw. Now, unto Him that is able to keep you from falling. Inaalala mo mga minamahal, kung ikaw ay babagsak, baka makabitaw ako mahal na Panginoon. Hindi ka bumabagsak hanggang ngayon. Nakakapit hanggang ngayon because God is holding unto you. Pinanghahawakan tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. May mga times na talagang bibigay ka na, pero bakit nandito ka pa? Sabi ng ating mahal na kapatid kagabi, sa totoo lang, tagal ako ng trabaho, pero bakit buhay pa ako ngayon? Nakakain pa, malakas pa rin. Because God is holding unto us. Siya ang dahilan kung bakit patuloy tayo naglilingkod sa Diyos. Amen? Kung walang Diyos na nangahawak sa atin, kanya-kanya na tayo ngayon. May kanya-kanya tayong gustong gawin. Pero sabi ng Biblia, God is the one keeping you from falling and to present you faultless. Grabe. Amen? Yung ginagawa mo araw-araw na pagkakamali, every time, pagdating ng gabi, hingi ka ng kapatawaran, o pagkatapos mo kasi mayroon ka ng conviction kaagad, Lord, forgive me. In just a short prayer, God is answering you. God is redeeming you by His blood. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mayroon tayong Diyos na mapagpatawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Anytime. Anytime. Rapture will take place. Handang-handa mga anak ng Diyos. As long as we hold on unto Jesus. Tanging siya lang, mga minamahal. Huwag na huwag kang hahawak sa iba.
Tanging si Jesus ang tanging nating pag-asa. Pakaingatan mo yan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng gustong pakaingatan ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Pakamahalin mo yan. Amen? Amen? Ibig sabihin, pag sinabing pakamahalin mo yan, hindi mo pababayaan na dadaan lang isang bagay na hindi mo pinagbibigyan ng atensyon. Pagpatungkol yan sa mahal na Panginoong Hesus. Amen? Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi, siya ang nagbibigay sa atin ng kalakasan upang tayo po, mga minamahal, ay hindi mahulog. Last verse, mga minamahal, ating basahin dito sa aklatang Ephesians chapter 6, verse 13. Beloved instrumentaries, please. Efesios 6, talatay 13. Dahil dito magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y mga tagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng English, mga minamahal, kindly, ang sabi niya, wherefore, take unto you the whole armor of God. Pagsuot tayo ng baluti, araw-araw. Amen. Yung prayer na yan, huwag naman kalilimutan. Alis ka, huwag kalimutan, hindi man nalangin, mga minamahal. Yung pananampalataya mo araw-araw, huwag mong kalilimutan yan. Yung pag-asa mo sa iyong buhay, na kailanman hindi ka binibitawan ng Diyos. Huwag na huwag mong bibitawan yan, mga minamahal, that He may be able to withstand in the evil day. Magkaroon man ng lindol, gyera. Amen? Alam po niyo, mga minamahal, nung bago kami pumunta ng Croatia, ay mayroon pang lumabas na psychic nagsabing magkakaroon ng babagsak na eroplano mula October 22 up to 2025. Gumano siya. Ay, pa yun ang flight namin. Sabi ko, Panginoon ko, sa totoo lang tao tayo. Mga minamahal, natatakot tayo pag nakakarinig tayo ng mga bagay na yun. Pero panghawakan mo ang pangako ng Diyos. Amen? Amen? Hindi kanya pababayaan hanggat ikaw ay nananatili at nananampalataya sa Kanya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, in order for you to withstand in the evil day, and having done all. Kapag nagawa na lang lahat ng mga bagay, ang sabi niyan, muli kang tumayo. Ipagsigawan mo muli ang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Glory, hallelujah. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Hallelujah, hallelujah. Isa lang po, mga minamahal. And the angels cry, holy, all creation
generations falling down in worship to sing the song of praise. Hallelujah. We worship the Lord. Hallelujah. And all who run before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name is that above them all. Your thrones and dominion, all power and position. Your name is that above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name is that above them all. All throne and dominion, all power and position. Your name is that above them all. Angels cry, holy, all creation cry. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, someone say Jesus mga minamahal. Hindi natin alam what will happen to this world. Hindi mo pa makakong bukas. Hindi mo alam, katabi mo ngayon ang pamilya mo, bukas wala na. Pero sabi ng Biblia, as long as we have Jesus in us, hanggat patuloy tayo nagpupuri, hanggat patuloy tayong sinisiguradong nasa ating puso, mahal na Panginoon, He will protect you. He will embrace you with His hands. Pag-iingatan ka na Diyos. Tignan mo sa iyong kaliwa, 1,000. Sa iyong kanan, 2,000. Pero kailanman ang kapahamakan hindi lalapit sa iyo. Dahil pag-iingatan ka ng kanyang mga anghel. Pamantayan ka sa oras, lahat ng oras, gabi, umaga, tanghali. Hindi tayo iiwanan. Alam niyo, we lost the excitement in worshiping God. Nawawala na yung grabe excitement when we worship the Lord. Kasi akala natin siya'y basta-basta Diyos lamang. But He is a God who loves us so much. Siyang Diyos na hindi nagbabago noon ngayon at magpakailanman. Binibiro-biro lang natin siya. Pero hindi mo alam, siya pala ang dahilan kung bakit hindi ka pa nag-quit hanggang ngayon. So once again, we worship Him. When the angels sing, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy,
beloved visitors, sama kayo naroon ngayon mga minamahal, maging yung mga kapatid natin nandito sa crowd. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Be one of those holy worshipers of God. Huwag kang mahiya. Ano man kalagayan mo, may karamdaman ka man, may problema ka, lumapit ka sa Diyos. God is waiting for you. Tinatawagan ka ngayon ng Diyos. May kakayahan siyang tumulong sa iyo. Baguhin ang iyong buhay. Magkaroon ka ng kapahingahan. Tumigil ka sa iyong pagkaburido araw-araw. Hindi disgrasyang pagtunghay mo sa banal na gawain na ito. God planned for this para kayo ay kanyang tawagin. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa ay kinakailangan magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong di nagkasala kasalanan. Lahat tayo nagkasala. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, pagkatapos ng banal na gawain, kung gusto mo pa bautismo, mayroon tayong mga bathrobes. Hindi mo kailangan mabasa dahil mayroon nakanda. At para sa ganun maganap mo ang banal na kalooban ng Diyos. Sabi ng Biblia, Acts 2:38, you shall receive the power, shall be forgiven. At sabi ng Biblia, magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Pangapat ay bautismo sa Espiritu Santo. Magpatuloy ka lang. Tatanggapin mo, grabe. Ang napapagaling dito hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Yung nakikita nyo habang kumikilos ang mahal na presensya ng mahal na Panginoon, yung mga may karamdaman, pinapagaling ng mahal na Panginoon. Yung may mga problema, nilulutas ng mahal na Panginoon. God is the one doing the miracles. Jesus, Miracle Crusade. Hindi ito gawain ng tao. Ito'y gawain ng mahal na Panginoon. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Ipikit niyo yung mga mata. Itaas ang mga kamay. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus. Sumunod kayo, mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Patawarin mo ako sa lahat ng aking nagawang pagkakasala mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po maminamadakilang Diyos ang banal. Sa iyong pangalan ang pinakamamalabis na ito yung mga anak. Saan man sila naroroon, tumugon sa iyong panawagan, tanggapin ka. Ano man dahilan ng kanyang paglapit sa iyo, tugunin mo sa mayroong magkaparaanan. Walang bagay na napakahirap sa iyo, mahal na Panginoon. Walang bagay na imposible sa iyo. Walang distansya makahadlang para abutin mo ang kanilang mga pangailangan. Sa oras na mahal na Panginoon, sa pandalangin namin ginagamit ng Evangelista Waldo Estrada Almeida, patangwarin mo sila sa kanyang mga pagkakasala. Gawin mo silang tunay Kristiyano sa isip sa at katotohanan. Isulat mo kanilang pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sampu na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayong lahat ay dumalangin mga minamahal para po sa ating mga personal na pangangailangan. Kasama kayo na ating pong mga minamahal na mga bisita, ating mga newcomer na tumanggap sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, di lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yaon lamang tumanggap sa ating mahal na Panginoon Jesus, silang binigyan karapatang maging tunay anak ng Diyos. Sa oras na ito mga minamahal, hallelujah, hallelujah, tayo natin dumalangin, dakilang Diyos ng banal sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon sa iyong salita. Kapag kami dumalangin sa iyo, mahal na Panginoon, ano man dahilan ng aming mga pag-asa, kami pinapatawad mo, mahal na Panginoon, dahil ikaw ay Diyos na mapagpatawad sa oras na ito. Kapag kami nadama yung banal na presensya, kami magkakaroon kapag para sila ng gawa ng kaaway. Sa oras na ito, aming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Kasaut in Jesus' name. Ano mang gawa ng COVID-19, kasaut in Jesus' name. Ang bilipan daw sa high blood, stroke, ay kumento kasaut in Jesus, be healed in Jesus' mighty name. Mga pabagabagi sa iglesia, mga panlupaypay, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Kasaut in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen.
Amen and amen. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, sapagkat sabi nga mga minamahal, we claim whatever faith na ating nirelease, atin nang angkinin, hindi yung darating pa lang. Amen? Amen? Dapat natanggap ko na. All moves, all faith, mind and heart, natanggap ko na. Pinagaling na ako. And that is faith, mga minamahal. Doon mo makikita ang himala ng ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Tayo tatalon at pumurang pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen, praise the Lord. At dahil po natapos sa ating pong pagkaroon ng Diyos, to God be the glory. Tatatago sa ating pong ating Holy Supper na ating beloved elder brother June Dumadon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved preacher. Brother Jovin Perez, purihin natin dakilang Diyos. Habang tayo po yung maawit sa ating pong pananahapunan, purihin natin dakilang Diyos. Ang sabi po ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Romans, chapter 5, verse 8, datapat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Ang mahal ng Panginoon, siya po ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo dahil po sa ating kasalanan. Habang hinahampas ang ating mahal na Panginoon, kanya po nga buhat-buhat ang napakabigat na krus. Tumutulo po ang dugo sa kanyang katawan. Habang tumutulo ang dugo, nahuhugasan ang bawat pagkakasala ng tao. Purihin natin ang Diyos habang tayo po yung maawit. Makipag-usap tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tumingi po tayo ng tawad. Ang Diyos ay punong-puno ng pag-ibig. Ang iyong habang ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo. Siyasatin po natin ating mga sarili kung saan tayo magkamali, kung saan tayo nagkasala sa Diyos. Hallelujah! Ang Diyos ay tapat. Ako'y panatawarin na lumalapit, hindi magkarapat-dapat sa kapanalan mo. Biyaya at kawaan, kapatawaran sa'yo ay nagkaroon ko. Lumalapit, hindi magkarapat-dapat
po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Puri ng Diyos. Lahat po ng ating mga kapatiran, mga beloved, mga bisita, mga newcomers, puri natin dakilang Diyos. Bago po tayo, dadako po sa ating pong pagsalo po sa ating banal na hapunan. Ang Diyos ang unang umibig sa atin. Ang Diyos ay nagkatawang tao, bumaba ng dahil sa ating kasalanan. Sa mga sandaling ito, kailangan po nating bigayin ang ating puso. Saan tayo nagkasala? Ano man po ang ating pong nagawang kalikuan, idulog natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay huhugasan ng Diyos. Tapat ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po'y patatawarin niya. Sa ating mga kapatiran, sa mga awit, kung tayo naman po ay mayroon pong hindi po pagkakaintindihan sa isa't isa, sa mga kapatiran natin, sa ating mga kasambahay, sa ating mga kapatid, sa ating mga loved ones, mayroon po tayong hindi pagkakaintindihan. Ang pagsalo po sa banal na hapunan ito po ay napakasagrado. Ang sabi ng banal na kasulatan sa 1 Timothy chapter 1 verse 19, naingatan mo ang pananampalataya at ang mabuting budhi, na lang ito itakwil ng iba sa kanila ay nangabag-abag tungkol sa pananampalataya. Ingatan natin ang ating pananampalataya na mayroon tayong mabuting budhi. Ang pagsalo sa banal na hapunan, kailangan malinis sa ating puso. Sa ating pong kapamananampalataya, kung ano man po, mayroon po tayong pagkakaunawaan, lapitan po natin po sila. Kausapin po natin sila, humingi po tayo ng paumanhin bago po tayo sumalo. Dahil nga po, hindi po pwedeng sumalo kung tayo po ay mayroon pong kinikimkim na sama ng loob. Ang sabi ng banal na kasulatan, huwag po nating paabutin ng paglubog ng araw ang ating galit. Dahil may tuturing po tayong mamamatay tao. Kaya po, patawarin po natin kung ano pong managawang pagkakasala ng ating mga kapatid. Kung tayo po ay mayroon pong di pagkakaunawaan, lapitan po natin po sila. Tayo po humingi ng sorry sapagkat ang Diyos ay mapagpakumbaba. Tayo po'y pinatawad ng ating pinakamahal na Panginoon, gano'n man po kalaki ating nagawang kasalanan. At gano'n din po sa ating mga beloved newcomers. Pwede po tayo mag-take ng Holy Supper, pero tayo po'y mangangako. Pagkatapos po ng gawain, tatanggap tayo at magpapabautismo, pwede po tayong sumalo sa banal na hapunan. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po'y magkaisang manalangin sa ating dakilang Diyos na tayo po ay Kanya pong patatawarin sa lahat po ng ating mga nagawang pagkakasala. Tayo po ay lahat po ay dumulong makipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Dakilang pagpala ng Ama, Diyos na nasa langit, Ama naming banal, sa pangalan mo mahal na Panginoong Jesucristo, narito po kami mahal na Panginoon, sama-samang dumadalangin mahal na Panginoong Jesus. Sa loob po ng isang buwan, mahal na Panginoon, nasumpuan mo kami, O Diyos, sa aming mga kahinaan, mga pagkakasala. Napagbigyan ang aming kahinaan, O Diyos, mahal na Panginoon, patawarin mo po kami. Igawad mo po sa amin ang sagana mong pagpapatawad. Linisin mo po kami sa aming karumihan. Mahal na Panginoon, sa mga sandaling ito, Diyos. Hallelujah. Kami, mahal na Panginoon, sasalo sa banal na hapunan, mahal na Panginoon, na malinis ang aming puso, Diyos, mahal na Panginoon, bilang tanda, mahal na Panginoon, ng iyong pinangako, bilang tanda malapang ng aming pagsunod sa iba na kalooban. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng mahal na Kristo, sa pagkalaasang dalagin ng aming mahal na Evangelista, at beloved Pastor, Evangelist Pastor Midas, sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Hawakan po natin ang tinapay at ganoon din po yung saro, yung grapes. Ang sabi po dito sa unang Korinto, Kapitulo 11, ang talata ay
24. At nang siya'y magkapagpasalamat at kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Kainin po natin ang purihin natin pinakamahal ng Panginoon. Hawakan po natin ang saro, tanda po ng dugo na umagos doon sa Cruz Calvario ng ating mahal na Panginoong Hesus. Ang sabi po dito sa talatang 25, at gayon din naman, hinawakan niya ang saro pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalala sa akin. Inumin po natin. Hallelujah! Pinakamahal naman yun. Hallelujah! Hallelujah! Pagkabuti na yung Diyos. Hallelujah! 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 Amen. Hallelujah po yung pinakamamahal ng Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ang ating dakyos. Hallelujah. At tayo po rin natin pinakamamahal ng Panginoon sa pagkilos po niya sa ating kalagitnaan. Kaya na po ay tuloy-tuloy na po sa ating gawain. At tayo po tuloy-tuloy sa ating susunod na bahagi na ating announcement. Ating tinatawagan ko, Beloved Elder, Beloved Brother Dio, sa kanya pong mahalagang announcement. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother June Dumondon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Muli, pinapatas sa pagpupuri, paglalahati, pagsamba, at para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At tayo po manamahal ay dadako na po manamahal sa ilang mga mahalaga pong announcement. Hallelujah. At laging pinagbibiling po ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na wag talagang kakalimutan. Hallelujah, na talagang dumalo din sa ating banal na gawain, minamahal. Talagang laging bili niya ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na talagang wag talagang kalilimutan, minamahal. Dumalo daw lagi, 3 times a week.
upang talagang lubos sa pagpalain, minamahal. At minamahal, bago po din minamahal, tayo po yung magkakaroon minamahal ng monthly blood offering, minamahal. Hallelujah. Talagang nandiyan po minamahal na talagang ating pong yung maigaganti minamahal para po sa ating mga minamahal na manggagawa na kung saan na talagang nandun na grabing nagsakripisyo po sa atin. Alam ang bagay nating maipagkakaloob minamahal, ito ay napakalaking halaga para sa kanilang minamahal. Na talagang nandun na sila talagang araw at gabi dumadalangin sa atin. Tignan natin minamahal. Hindi ito nagiging kabayaran, minamahal. Ito ay maliit lang natin magagawa. Na kung sa amin na mahal, hallelujah, sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang yung maliit lang natin nagagawa sa ating mga minamahal, nating mga manggagawa, minamahal, na nandun isang basong tubig lamang, minamahal, ay talagang grabe na ito, minamahal. At sabi rin ng banal na kasulatan, minamahal, yung minamahal ay yung ating pinagkakalob, minamahal na yan, ay talagang marapat lamang ang mga manggagawa sa kanilang matatanggap na mahal. Na sabi nga ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 10, talata po 7 hanggang 10. Samantalang kayo na naglalakad ay magsipangaral kayo na nagsabi ang kaharian ng langit ay malapit na. Magpagaling kayo na may mga sakit, at magbangon kayo ng mga patay. Maglinis kayo ng mga ketong. Magpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad, ay ibigay ninyong walang bayad. Huwag kayong magbaon ng ginto, kahit pilak, kahit tanso sa inyong supot, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tonika, kahit pangyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay na ang mga minamahal na manggagawa ay karapat-dapat minamahal sa mga pagkain minamahal. Kaya nga sabi ng mahal Panginoon, kapag humahayo doon manggagawa, huwag talagang magbaon minamahal. Talagang tunay, talagang napakabuti ng Diyos. Kaya sa ating mga maliit minamahal na may bibigay, hallelujah, talagang nandiyan ang grabing pagpapala ng Diyos minamahal, na talagang ating maipagkakaloob minamahal. Nandun minamahal talagang ito hindi mawawala ng ganti minamahal. Imagine, sabi nga, minamahal, isang basong tubig lang ang maibigay mo sa mga lingkod ng Diyos. Minamahal, kagaya ng isang babaeng bao, minamahal. Imagine yung ginawa niya kay Elijah, minamahal. Isang maliit lang na kapirasong tinapay lang, minamahal, ang kanyang pinakain sa kanya. Ngunit buong buhay ng babae, minamahal, nung bumalik ang grabing pagpapala ng Diyos. Yung kanyang banga, minamahal, talagang hindi nawalan ng harina at langis. Talagang tuloy-tuloy, grabing umaapaw, hanggang may lalagyan, talagang grabing inaapawan pa rin na mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Talagang tunay po na ang ating Diyos ay siyang magbibigay ng milyong beses sa atin na mahal. Kung hindi natin, hindi mabigat ang loob o masama ang loob sa ating pagkakaloob na mahal. Ito talagang isang grabing pagpapala sa atin at maliit lamang ito na magagawa sa ating mga minamahal na manggagawa na nagsasakripisyo sa ating minamahal. Araw at gabi dumadalangin sa atin. Tignan natin yung mga pangalan natin dyan sa poste, minamahal. Ang ating mga minamahal na manggagawa, walang tigil, pagluhod, iniiyak tayo, minamahal, sa ating mga problema, sa ating mga karamdaman, minamahal. Huwag isipin ito na ito yung nagiging bayad, minamahal. Kung bayad ito, minamahal, napakaliit nito, minamahal. Ngunit yan ay hindi bayad, minamahal. Ito yung maliit lamang na ating magagawa, maihahandog sa ating mga minamahal na manggagawa na patuloy nagsasakripisyo sa ating minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At sa ating mga minamahal na ito ay lagi na rin po natin ginagawa sa ating mga minamahal na magulang, 50 pesos po minamahal. 50 pesos sa ating mga minamahal na magulang at sa ating mga anak minamahal, 30 pesos minamahal. Bawat anak minamahal, 30 pesos. Yan po ang pwedeng natin maibigay minamahal. Hallelujah. Ito yung lagi na po natin ginagawa minamahal. Tunay minamahal, ito yung grabing pagpapala sa atin. Talagang grabe minamahal. Hindi natin mahigitan ng Diyos sa pagbibigay minamahal. At ito ay grabing tayo lubos sa pagpapalain sa mga bagay nito. Sabi nga, tinuturuan tayo ng Diyos na maging ganito dahil like Father, like Son. Dahil ang ating Ama sa langit ay Diyos na mapagbigay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At upang pagpalain po ng ating dakilang Diyos, ang ating may pagkakaloob na mahal, ating pong tinatawagan na mahal ang ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin para po sa ating offering, mahal, ating blood offering.
Praise the Lord. Palakpakan mo rin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang ating pinakamamahal na Panginoon po, magbalik sa inyo po ng makamilyong beses, minamahal. Hallelujah. At kagaya po lagi ng sinasabi, minamahal, wag na po natin kalimutan, minamahal, na talagang dumalo 3 times a week sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng mabalang kasulatan, dahil tayo hinugasan ng dakilang Diyos sa ating pagtitipon. If you walk in the light and cease in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanses from our all sins. Nililinis tayo ng ating dakilang Diyos, minamahal. Hallelujah. Kaya tayo dumalo at ito ay grabing pagpapala sa atin. At maging sa ating mga minamahal na kapatid, patuloy tayong humayo, minamahal, dahil talagang ito ang business na ng Kristiyano, na talagang humayo talaga, minamahal. Kaya tayo binigyan pa ng pinakamamahal ng Panginoon, bagamat tayo ay talagang halos mamatay na, dinugtungan pa ng ating pinakamamahal pa ng ating buhay, dahil ang plano ng Diyos, humayo ng humayo para marami pang maligtas. Dahil ang gusto ng Diyos, talagang iligtas ang buong sanlibutan, dahil ito'y iniibig ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya patuloy humayo, minamahal, lalo na po sa ating malapit sa lugar sa atin, mga dating kapatiran, minamahal, talagang humayo po tayo, minamahal. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita, talagang maging sa ating mga webcast viewers, sama kayo naroon lupalop ng mundo, minamahal. Meron pong gawain dyan ng Jesus Miracle Crusade. Ang kaligtasan ay ngayon, hindi bukas. Kaya kung meron pa kayong pagkakataon, minamahal, hanapin nyo ng gawain ng Jesus Miracle Crusade, minamahal. Talagang kayo tumanggap na sa pinakamamahal ng Panginoon, magpabautismo na kayo, minamahal. Tunay, minamahal, talagang grabe. Walang kapayapaan, wala na kayong mapupuntahang kapayapaan, kundi sa piling lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Kaya maglingkod na po kayo magpabautismo, minamahal, upang talagang inyong makamtan, minamahal, ang tunay na kapayapaan sa ating mga buhay, minamahal. At kung saan man kayo malapit, talagang inyong puntahan. Lalo na po dito sa Dako ng Pangasinan, meron po ditong gawain ng San Carlos City, minamahal. Hallelujah, dito po sa Barangay Palaming Road, 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Dito po na regular nagdadaos ng schedule, hallelujah, every Sunday, General Worship ay alas 9 hanggang alas 3 po ng hapon. Yan po ang ating General Worship every Sunday. At tuwing Miyerkules naman po, ang ating midweek service, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ang ating midweek service. Every Wednesday, manmahal. At ang ating Friday overnight prayer, alas 9 po ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado. Talagang overnight talaga siya, manmahal. At tunay po, manmahal, sabi nga ng Man of God, ang pagpapalang yan ay katumbas niyan ay 3 days fasting sa kapangyarihan, manmahal. Kaya tayo, wag nating baliwalain, manmahal. Talagang dumalo tayo, manmahal. Minsan nakakalungkot, manmahal, dumadalo ng overnight ko, konti lang. Ngunit ito grabing pagpapala sa ating dakilang, ng pagpapala ng ating dakilang Diyos sa atin, manmahal. Kaya ating samantalahin, manmahal. Hanggat payapa pa, hanggat pwede pa tayong dumalo, manmahal, dumalo, manmahal. Darating ang panahon, gusto man nating dumalo, hindi na natin magagawa, manmahal. Dahil ang mga Kristiyano, nagkawala na, kinuha na ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya samantalahin ang makinig ng salita ng Diyos habang may napapakinggan. Dahil Biblia mismo nagsabi, darating ang panahon, magkakaroon ng kagutom sa salita ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya samantalahin talaga ng lahat ng anak ng Diyos upang talagang magsilbing grabing pagpapala. Tandaan natin, buhay na walang hanggan ang ating hinaharap. Amen. Praise the Lord. At sa ating minamahal, huwag po natin kalimutan idaan yung ating 10 piso, 5 piso sa ating beloved sisters information. Minamahal, ating po suportahan ang ating TV at radio program, minamahal, dahil marami po naliligtas dyan. Maging sa ating panonood sa ating TV, dahil ang nangarap po dyan ating beloved evangelist Pastor Will Estrada, maging ating Honorable Assistant Pastor Lina Silmeda sa PTV 8, minamahal. Yan po ay alas 10:30 ng Sabado hanggang alas 12 po yan ng hating gabi sa PTV 8. Minamahal, kaya ating pong panoorin, minamahal, upang talagang makita, maging sa ating mga anak, ipapanood natin, minamahal, upang makita nila kung gaano tayo kapalad, minamahal, na napabilang sa ministerong ito, minamahal. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid, na mayroon pong problema, may agam-agam, pwede pong lumapit sa atin dyan sa Beloved Sisters Information, minamahal. At ganoon din, minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kapatid, sa mga ginagamit sa banal na ubasan, wala po tayong meeting ngayon, minamahal. Sapagkat wala po dito ang ating beloved Lord in picture at wala daw po tayong monthly meeting ngayon. Hallelujah. At
open po, minamahal, ang pastoral house para sa nais mag-ayuno, mag-alay ng pag-ayuno, makipag-join ng puri, minamahal. Hallelujah, open na rin, maging lalo na po ang ating pastoral, minamahal. Lubos tayong pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin bilang kamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang meron na po tayong mapag-aayunuhan, minamahal. Talagang humanda ng mga Kristiyano, talagang makipagbigma na ng pananalangin at pag-ayuno, minamahal. Yan ay kailangan ng iglesia, minamahal. Dahil yan mismo ang kapangyarihan, yan mismo ang ginagawa ng man of God upang magapi, upang magtagumpay sa lahat ng gawa ng kaaway. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganun din mahal, hallelujah. Meron pong lay hands right after po ng closing prayer. At ate, meron pong karagdagan, if ever nakalimutan po. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo magpasalamat na po sa ating dakilang Diyos sa mga pagpapalang yan na talagang tayo matagumpay sa buong maghapon na ito ng ating paglulahati, pagpupuri sa dakilang Diyos. Ang kapurihan pagpapasalamat tanging sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, minamahal. At tayo po'y dumalangin na po, magpasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating tagumpay. Tayo po'y tumayo na po, minamahal. At atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brothers and sisters.